Yan, 1 million viewers. Thank you. Patamsakan, itamsak mo nga ako. Okay. Hello to my 1 million viewers. Simulan natin. Ayan. So, 2 million viewers. Thank you. Ayan. So, antay-antay muna tayo ng iba. Hello, Sisi Gara, dishes with love. Thank you, Sisi. Ayan, tamsak na ako. Thank you. Maraming sa tamsak. Naka-live din si Tol. Pero mas mahaba siguro yung LS niya kaysa sa akin. Kaya mamaya dadalawin ko na lang siya ulit. Okay, so thank you. So 3 million viewers. Thank you guys. Thank you Sisi Gara Dishes with Love. Ayan. Salamat sa tamsak. Thank you so much. Mamaya-maya pa yan iba papasok kasi sabay-sabay ng LS pero okay lang kasi pang ano lang 'to, pang WH natin. Sisigara Dishes with Love mag-ano ka na rin, mag-LS ka. Mag-StreamYard ka. Ilan ka na ba? Para mamaya maano natin 'pag maraming papasok. 341. So, ayan, kayang-kaya yan siguro 'pag marami 2 days na mga 400 na. Malamig. Ayan. So, let's go, let's grow, and be positive. Ayan, 3 million viewers. Thank you. Maraming salamat. Antay-antay muna tayo ng iba kung sino ang papasok sa atin ngayon. Ayan, so 4 million. 4 million and thank you so much sa 4 million. Ang iba hindi pa hindi pa sila lumalabas ng kanilang mga diyan, mga komento nila. Siguro mamaya. Kasi siyempre 'di ba, marami tayong sinusuportahan kaya kailangan natin umikot ng umikot. So, yan guys. Maraming salamat. Ayusin ko.
Alam ko lang ang headband ko kasi. So, ayan, maraming salamat sa inyo. To my 3 million viewers. Ayan. Four million viewers, thank you. Maraming salamat. Paano ko kaya ito? Ano? Ay, dito kasi. Ayan. Ayan. So, naririnig nyo ako? Ayan. Okay. Ano kasi yung ano ko. Ito yung mic ko. Pinasok ko sa scarf ko. Okay. Ayan. So, ayan. So, 2 million viewers. Thank you. Maraming salamat sa 2 million viewers. So, thank you sa lahat. Antay-antay tayo.
Ayan, si Teo Molly, hello po. Yes, hello. Thank you for coming to my live stream. Maraming salamat. Ayan, so ka-start ko pa lang. Wala akong voice. Wala akong voice. Hello? Wala ba akong voice? Mayroon naman na yata. Mayroon na ba? Naririnig mo na ba ako, Teo? Ay, so, sana naririnig na ako ni Teo. Thank you so much for coming to my live stream. Ayan. So, wala pa rin ba akong voice? Voice? Ayan, mayroon na. Naririnig ko na nga din dito sa isa. So, thank you. Thank you, si Teo Molly. Hello to you. Big shout out to you, Teo Molly. Ayan. So, antay-antay lang tayo. Start ko lang naman. So, 11 minutes na nag-start ako. Antayin natin may pumasok sa atin ngayon na iba pa. So, patamsak na lang din ako kay sa akin, patamsak na lang kay host. Maraming salamat. So, we have 3 million viewers. Thank you. Maraming salamat. So, sabay-sabay nag-LS kaya okay lang. Okay lang naman na maghintay-hintay pa. Okay, so maraming salamat sa pagdaan sa live stream ko. Ayan, si Tita Malanta. Hello, host. Maraming salamat. Maraming salamat. Ayan dyan, si Titang Malantas. Thank you so much, Sisi, for coming to my live stream. Ayan, kay start ko lang. Kanina kasi nag-LS na ako pero naka-silent LS lang yun nung ilang oras din na medyo busy. Pero ngayon, andito na. So, thanks host. Thank you. Ayan guys, patamsak na rin ako. Patamsak na lang din kay host. Maraming salamat. Ayan, Rosalyn Joholero. Patambay po. Yes, okay lang. Ayan, kung hindi nyo pa kaibigan, si Roslyn Holero. Ayan guys, kaibiganin nyo na. So, si Miss Roslyn Holero is only in grade 1. She has 118 bananas. So, we can add her more bananas, guys. So, hintay-hintayin natin na may pumasok pa sa atin para makabanana din kayo ng madami-dami. So, kasi start lang natin, then mamaya siguro magsipasukan. So, thank you, Miss Roslyn. Shout out ang bongga kay Titang Malantas. Thank you. Ayan. Sana may dumalaw na naman sa atin na mga bigatin na artista, no? Kasi nung last time na nandito si Miss Titang Malantas, 'di ba? Pumasok sa atin si Justin Bieber. Ayan. So, thank you so much, Mr. Justin Bieber. Ayan. So, ayan. Shout out to my 4 million viewers. Thank you. Big shout out to Miss Roslyn Holero. And welcome also to Miss Titang Malantas. Andyan din si Gara Dishes with Love. And Teo Molly. Ayan. Kung hindi nyo pa kaibigan, unahan nyo na. Then, they are, all legit naman po sila lahat na nandito sa bahay. Kaya, go lang kayo, mangisda kayo. Then, don't forget the thumbs up of love to Ate Bicolana ako vlog. Ayan. So, we have 4. So, mamaya, madagdagan pa tayo. Kaya, go lang tayo, no? Let's grow, and be positive. Ayan. Maging positibo lang tayo. Mararating din natin ang hangganan nito. So, thank you so much guys. Ayan.
Shout out also to Sisi Garadesha with love. Thank you so much. Also Darna Alec OFW and Gandang Honey. Thank you. Maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Ayan, kayo guys, maraming salamat sa pag-support nyo sa akin tuwing may live stream ako. Maraming salamat ha. Okay, go on lang tayo, mag-isdaan kayo. Takunti pa tayo. Maaga-aga pa no. Kaya medyo ano kasi sabay-sabay yung live stream. Then, ayan. So, Roslyn Hero. Hello to you, Miss Roslyn Holdero. Thank you so much. Ayan. So, inom tayo nito. Ito yung ano, passion fruit juice. So, may bago akong movie. Nandyan, naka-download na kanina. Yung how to make passion fruit juice. So, ito na yon, iniinom ko na. Ang sarap. Kailangan natin ng vitamin C. Kaya, kailangan natin ito. Passion fruit. Ayan. So, we have 5 million viewers. Thank you. Ayan. Don't forget the thumbs up to Ate Bicolana. Maraming salamat. Ayan. So, 5 million viewers. Thank you. Hindi pa lumalabas yung iba. Sumisili pa. Maraming salamat sa inyo sa suporta nyo. Ayan, thank you din po. So, guys, Miss Roslyn is in grade 1. Tulungan din natin silang madagdagan yung kanyang banana. Okay. Si Miss Titang Malantas, ano na to eh, ayan. So, grade 2. Grade 2 pa lang si Miss Titang Malantas. So, guys, pare-parehas maliliit pa yung mga banana. So, suportahan na lang tayo. Ayan. So, guys, we have 7 million in the house. Thank you. Maraming salamat. Ayan, kung sino man yung mga nandyan, maraming salamat sa inyo. Sa pagpunta nyo sa akin, maraming salamat. Ayan. My God, sinisipon ako. Ang daming. Ayan, Kuya J Vlogs. Hi guys, hello to you. Ayan, nandito kanina si Kuya J. Kuya J Vlogs. Ayan, so, Kuya J Vlogs, si Miss Roselyn Holero, and si Miss Titang Malantas, they are both maliit din ang banana nila. Si Miss Titang Malantas is in grade 2. Then, Miss Roslyn Holero is in grade 1. And Gara Deshash with Love is in grade 3. So guys, magmahalan kayo. So, ayan, kung sino ang mauna sa inyo, unahan nyo na. Mag-unahan na lang kayo kasi para mas mabilis. Kasi the more na, 'di ba, kung gusto mo talaga ng bananas, dapat kung maliit pa, you have to, unahan nyo na. So, legit naman lahat na magsusukli. Okay lang yun. So, sabi nga, if ever naman na may someone na hindi marunong magbalik, it's okay. Sabi nga natin, 'di ba, it is better to give than to receive. Yan, 'di ba? So, from time to time and time na so never kayo dapat mag-unsubscribe doon sa mga hindi sumukli sa inyo. Huwag niyong gagawin 'yan kasi matitrace pa rin kayo. Hindi pwedeng pag sinubscribe mo na, huwag niyo nang i-unsubscribe kasi para fair lang tayo at hindi tayo mapapalo din ilolo, no? So, it's okay din lang. Ayan. Sabi ni Kuya J Vlogs, dikit na kita. Yes, ayan. So guys, yung mga comments natin sa videos, kung ano yung pinapanood nyo sa channel niya, yun din yung i-comment. Kasi minsan nag-comment kayo na basura kasi ang mga comment nyo, hi, new subscriber here.
Hi, padikit naman, pabalik naman, basura po 'yan, naaano talaga siya, spam, nai-spam. Kaya ang akala mo hindi ka niya hinagbak, but then hinagba ka, although yung comment niya is na-spam, ayan. So gano'n guys, haba-habaan niyo 'pag nag-comment kayo, kung ano yung nakita niyo sa video, habaan niyo yung comment niyo na naaayon. 'Pag sumayaw siya 'di, "Wow, ang galing mong sumayaw, keep it up," gano'n. 'Wag yung, "Hi, new subscriber here," pabalik na o padikit kasi new friend here, 'yan mga ano 'yan, mga basura, ayaw ni lolo. Kaya napupunta siya sa spam. Kaya kahit nagbaka sila at tumapik sa'yo, ang akala mo hindi siya nagsukli, but then 'pag chineck niyo siya sa YT Studio niyo, dun sa likely spam, nandun siya. So, yun lang, ganun guys. So, iche-check niyo din yun kasi minsan may mga nasa likely spam din na na comment na which is naaayon din dun sa pinanood niya at maganda din ang pagko-comment, but still napunta siya sa comment, so you have to approve it. Iki-click niyo yung check doon, mapupunta pa rin yun dun sa comment section mo, hindi sa spam. Kasi tumapik sila, actually na-spam lang yung ano, comment. Ayan. So guys, hopefully maano, just do the right thing. Ayan, para masaya. Ayan, yung may maliliit na saging diyan, bahay, maliliit pa na bahay, hangga't maaari unahan niyo kasi yan yung the best way. Gano'n kami. Kaya kami naka-reach din ng naka-banana kami kasi gano'n din ginawa namin. Na kahit ngayon na may naka-banana na kami, ang ginagawa ko pa rin, inuunahan ko din. Inuunahan ko din, then bahala na sila. If either babalik sila or magsusukli sila, it's okay if not, as long as na ikaw ginawa mo yung tama, 'di ba? Ayan, thank you. Sabi ni Miss Roslyn Holero, salamat sa mga tips. Yes, as always naman kasi dapat talaga kung ano yung mga nalalaman namin, isi-share din namin sa inyo para pagdating din ng time na kayo naman ang nagle-livestream, you have to share your ano, experiences, yung mga knowledge na naano ninyo. So, maganda yun, 'di ba? So, from knowledge na nakuha mo, i-shinare mo, then yung nai-sharean mo na din 'pag nagla-livestream na din, gano'n na din ang ginagawa. So, maganda yung process, 'di ba? Ayan. So, ciao, ciao Ja, hi po. Hello Miss Cha. Ayan. So, guys, nandito si Miss Cha, si Ciao Ja. Ayan, if you are not connected. Oh, kindergarten pa talaga. So, very ano talaga siya, bagong-bago siya sa YT world. So, let's support Miss Miss Chow Ja. Ayan. So, i-support natin siya. She has only 28 bananas, guys. So, i-support natin siya. Miss Chowja, kung kaya mong unahan sila, unahan mo na para wristback na lang ng wristback sila mamaya. Kasi para makabanana ka talaga, ganun po ang gawin nyo. Whether they are not going to hug you back, but still, you do the right thing. Sabi nga 'di ba, it's better to give than to receive. It's okay. As long as nakatulong ka 'di ba sa pangangailangan niya sa saging. So guys, let's go grow and let's go and be positive lang tayo. Ayan. Sabi ni Titang Malantas, tama 'yan, Nos, lalo na kagaya naming baguhan. Yes, 'di ba? So we have to do the right thing. So if they are not going to hug you back, it's okay. Gano'n na lang tayo, 'di ba? Kasi mas maganda yung nagpapakumbaba ka na lang. Hindi mo na kailangan na i-shoutout ng i-shoutout siya na hindi mo ako sinuklian. Common sense na lang. 'Pag nagkita kayo in other live stream, sa kanya naalala yung gano'n, o 'di ba, bongga? Maaalala niya 'yan. Kasi ako minsan may mga nalalagpasan din ako, but din 'pag nakita ko sila sa ibang, live stream, talagang inaano ko sila, sinusuklian ko kasi we are not perfect. But then gustuhin mo man mag-hug but minsan na nakakaligtaan mo lahat ng comments, tapos 'pag nag-check ako sa YT Studio nandun yung mga comment nila. So, I write it down then sinusukli ko talaga sila.
kahit matagal na yung comment nila, gano'n ang gawin niyo guys. I-download niyo yung YT Studio, 'yan, kasi makakatulong ng malaki ang YT Studio sa atin. So, yung mga comments nandoon, lahat ng spam makikita niyo. Kaya gano'n ang gawin natin ano. Ayan, so Miss Chow Jag, sige po dikit na po ako sa mga channels nila, ayan. So sige po Miss Chow Jia, gano'n ang gawin natin para mas mabilis yung bananas niyo lalo dun sa mga baguhan. Kasi kami, I've been there, pinagdaanan namin yung pinagdadaanan niyo ngayon. So, I feel you guys, kaya shine-share ko yung experience ko noon. Noon nung nagbabanana ako, pumupunta ako sa mga live stream, ang banana ko 5 pa lang. But then, lumaki siya ng lumaki kasi 'pag nag-banana ako, inuunahan ko sila, 'pag hindi bumalik, it's okay. Basta guys, i-watch out niyo lang ha, sa dami ng nagla-livestream na pinupuntahan niyo, i-watch out niyo kung talagang kung naka-70 na kayo na tapik at ang balik sa inyo, konti lang, stop na. Kasi you have maximize natin 70 lang na banana in a day. Yun, gano'n. So, may bukas pa naman. So, 'pag, in case naman na mayroon kayong live stream, pa-busy-busy kayo kung sino sino ang nauna sa inyo, isulat niyo na lang kung alam niyong nasa 70 na yung ano niyo, naitapik niyo. Kasi mapapalo kayo ni lolo. Gano'n ang gawin niyo, ha? Para hindi kayo mapapalo kasi mahirap mapalo ni lolo, hindi kayo pangisda ng ilang araw. Kaya you have to watch also kung ilan na yung natapik ninyo, ha. Tsaka yung may mga comments na emojis, ibawal natin 'yan kasi ayaw ni lolo ng gano'n, ha. Yung mga 'pag nag-comment din kayo sa mga movie na pinanood niyo sa channels ng, ka-YouTuber niyo, guys, i-watch out din natin. No, 'wag niyo kayong magko-comment na, "Ay, ay ano na, dikit na ako sa'yo, padikit na lang, pabalik na lang." Hindi. Yung kung ano yung pinanood niyo sa video, kung sumayaw, sumayaw ang comment niyo na haba-habaan naman, not in, 1 or 2 words, na mahabaan niyo ng konti para at least pasok sa banga. Kasi ang minsan 'di ba 'pag may ano, may tinakpi ka at sumukli sa'yo, but then ang comment niya is ganito, "Hi, ito na, nabalikan na kita, nasuklian ka na." Hindi siya nag-comment kung ano yung nasa video mo. So, binasura ni lolo, although pinanood niya ng buo, pero yung comment niya na spam, ano pa rin yan, nasuklian ka rin. Although yung comment niya is ano, na-spam talaga. Kasi malalaman mo naman, kung nag-comment siya at hindi gumalaw yung banana mo, meaning nag-comment lang siya pero hindi siya tumapik, 'di ba? So, do the right thing guys, we have to tamang nood, tamang tapik at tamang bakas lang tayo, ano? So, ayan. Sabi ni Miss Titang Malantas, "Ciao Dia, dana ako sa'yo." Ayan. So, salamat po, ayan guys. So, don't forget to my thumbs up guys. Ayan, pa-thumbs up din ako. Ano po, salamat. Maraming salamat sa inyo. So, ganun lang kasi darating din kayo sa time na magla-livestream kayo, kaya yun din ang ano, kasi ang dami-daming baguhan na pumapasok, nakita niyo ang dami niyong bago. So, meaning ang dami pang darating na mas bago na ahead lang kayo. So, 'pag pumasok sila at nangbabanana na sila, that's the time na nagla-livestream na din kayo. Ayan. So, you have to share all your experiences, your knowledge, and how to do the right thing in YT world. So, shout out to everyone. Shout out to my 5 million viewers and the 3 thumbs up love. Maraming salamat, guys. So, let's go, let's grow, and be positive. Ayan. Maging positibo lang kayo, lalo sa mga baguhan. Don't quit. Kung alam nyo mahirap, don't quit. Ang iba nga, di ba, sabi nga, if others can't, why can't we? O, di ba? Yung mga big YouTubers na nakaya nga nila, bakit hindi tayo? Kaya natin yan. Thank you, Miss Titang Malantas, maraming salamat sa thumbs up of love. Maraming salamat. Ayan, so go lang tayo guys, mag-grow tayo sa YT world. Ayan.
at maniwala tayo na maraming magagandang bagay na on the way na sa atin, 'di ba? 'Yun yung ano natin title ngayon, Believe Good Things Are on the Way. Ayan. So kanina kanina nag-livestream ako, eh. Um, Nag-livestream ako pero naka-silent ako. Si Kuya Jay pumunta siya sa akin, dumaan siya. Then, tinapik niya siguro ako. Then hindi ko siya tinapik. Then after may ano, inano ko siya, sinukli. Sinukli ko siya, hinagba ko siya talaga ng bongga. So Kuya Jace, thank you. Thank you for coming back. Magmahalan kayo diyan, mag-isdaan kayo diyan at, sana marami pa kayong matutunan sa akin. Mahaba pa ang oras natin dahil sabay-sabay nag-e-LS so, minsan kasi pumapasok yung tao sa akin mga 9 ganyan. So, ongoing pa naman ang live stream ko kaya go lang tayo guys, walang susuko, sama-sama tayong magsuportahan, lahat tayo ay magtatagumpay. Ayan, so basta gawin lang ang tama, 'wag niyong gagawin yung ayaw ni Lolo Whitey, maggo-grow tayo ng sabay-sabay. Ayan, so thank you so much sa lahat ng nandito, big shoutout to everyone. Ayan, so magmahalan kayo diyan. Okey sige Miss Titang Malantas, exit muna ako host, tawag ako ni amo, thanks ulit. Thanks sa lahat. Yes po Miss Titang Malantas, you are free to come back, kasi mahaba pa naman ang oras ko 'pag may free time ka. So guys, ayan, if you are not connected to Miss Titang Malantas, ayan, hug back niyo na, ampunin niyo na siya, very legit po si Miss Titang Malantas. So thank you so much Miss Titang Malantas, maraming salamat. Ingat kayo palagi, yan ang buhay ng OFW, ang lagi kong sinasabi. Mahalin natin ang ano at intindihin, maging mapasensya tayo dun sa mga working OFWs abroad na ginagawa din nila yung being a YouTuber at the same time. Kasi yung time nila ang hirap. Kahit free time na nila, pag tumawag yung mga kamilyo, talagang tatakbo sila. Susundin nila kung ano ang inuutos. So guys, 'pag gano'n, inunahan niyo sila at mamaya pa ang sukli sa inyo, it's okay. We have to learn how to wait and be patient kasi hindi hindi lahat ng oras ay pare-parehas tayo, 'di ba? Thank you so much Miss Chowja for the thumbs up of love. Maraming salamat. Ayan, so mag-ano-ano muna tayo dito. So, sa akin naman, okay lang naman na nag-stay kayo ng 15 minutes, then mangisda kayo sa iba, then balik kayo, okay lang yun sa akin kasi siyempre kailangan yun ng isda. Basta do the right thing, guys. Yun. Gawin nyo yung tama. Kung maliit pa ang bahay mo, unahan mo na sila. Tapos, pag inunahan nyo, i-shoutout nyo ulit dito sa live stream na, "Hello ganito, I'm done to you." Ayan, bahala ka na sa akin. Ayan, knows na yan. Alam na nila yan, gets na nila yun kasi ang kailangan natin dito common sense kaysa may masabi pa tayo na mali na ayaw na word ni lolo. Kaya common sense na lang ang gamitin natin. Once na shinout-out ka, meaning either nagpapansin sa'yo na, "Halika na, let's grow." Gano'n, common sense lang. So, ayan. Ayan, sabi ni Miss Chowja, "Kuya J Vlog, dinikita na kita." Ayan. So, basta yung mga comments niyo guys, i-watch niyo 'yon, i-wa-watch niyo 'yan. Kung mali, i-edit niyo para hindi ma-spam, para hindi naman sayang, 'di ba? Hindi kinabukasan malalaglag na ang banana. 'Di ba? So, yung sinasabi ko lagi na you have to spread the love that lasts a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. O, 'di ba? Yung pang lifetime na banana. Hindi yun na nagla-last in a day na the following day pagising mo ay nalaglag na palang kasagingan mo. So, that's what I mean. So, guys, big shout out to everyone. Still in the house, Miss Chowja, ang Kuya J.
thank you so much for coming to my LS and to Miss Rosalyn Holero. Yan, si Miss Titang Malantas is babalik yun for sure. Kaso tumawag yung amo niya. Still, you have to love also Miss Titang Malanta. Kuya Jay's Vlog, thank you. And Sisi Garadeshes with love. Teo Molly is still in the house, guys. So kung nangisda siya, for sure babalik din yan si Teo Molly. At saka pag ano kayo sa kanya, tamang nood, tamang bakas at tamang tapik, talagang ano siya, pag nakita niya na may ano, na ano na niya. Ayan, the Vico, ano yun? The VL Code Vlogs, hello! Hello po, sabi niya, hello to you. Welcome to my live stream. Ayan, the VL Code Vlogs. Thank you so much for coming to my live stream tonight. Maraming salamat. Ayan, guys. If you are not yet connected to the VL Code Vlogs, kindly check his or her channel and be connected. Ayan, the VL Code Vlogs. Oh, so lalaki nga si the VL Code Vlogs. Ayan. So, thank you so much Mr. The VL Code Vlogs, guys. So, nakagraduate na siya, nakabanana na siya. Nakita ko yung banana niya. So, thank you so much for coming, the VL Codes Vlog. So, guys, if you are not connected to the VL Code Vlogs, ayan, maunahan nyo na. Thank you so much. So, marami tayo ditong mga baguhan na YouTuber, Mr. The VL Code Vlogs. Nandyan si Miss Chowja na nasa ano pa lang siya. Si Chowja is in kindergarten. So, she has 29 bananas at this time. Also, to Miss Titang Malantas, yeah, she is in grade 2. And Roslyn Holero is in grade 1 and Garadisha with Love is in grade 3. So binubuno niya yung road to grade 4 niya. She has 340 some plus bananas. Ayan. So, ayan. Sabi ni Mr. The VL Code Vlog, Titang Malantas and Chowja, shout out. Ayan. So guys, like what I said, you have to do the right things. And para pasok sa mga lahat. Ayan. Ayan you are from Bicol. Taga Bicolano pala ini si the VL Codes Vlog. Warang problema tabi ho, si Salamatunon. Tawan ko siya kitulo na banana. Iyo, i-share mo man sa ko so saging. I-share mo man so ibang saging sa kuya. Kabayan. O, kabayan ko pala. Taga saan ka sa Bicol, Mr. The VL Code Vlogs. Ayan. Ciao, Ja. Shout out sa'yo. Ayan. Sige, host. Tawan takaman. Salamatunon. Ayan. So, ciao, Ja. Ciao, Ja. Iunahan mo na si Kabayan, the VL Code Vlog. He is also from Bicol. So, I am a Bicolana. Kaya, ayan, baka kay Albay host. Wow, thank you so much. I have my classmate, my college classmate in Bakakay. Catherine Barha and Jasmine. Ano apelyido ni Jasmine? Di ko na nakalimutan ko na. Ayan. Ciao, Ja. I'm pure Bicol pa din. Oh, Team Oragon is in the house. Hello. Maray na banggi sa Indugabos, mga Bicolano, Bicolana. Thank you so much for coming. Ayan. So, si Ciao, Ja is from Bicol. Saan ka sa Bicol? Familiar si Catherine Barha sa akin. Yes. Si Catherine Barha is my college batchmate. Nasa siya ngayon, nasa Hong Kong. Yan, Seaman ang asawa niya, the VL Codes Vlogs. Ayan. Ayan, sabi ni Chowja, the VL Code Vlogs na di kita nakita. Ayan, so yan ang ibuhon mo, Chowja, inutan mo sinda. 'Di ba? Sabi ko nga, pag shinout out ka, unahan nyo na. Pag bumalik,
pag nagbalik sa inyo yan, sure yan, basta legit yan, babalik yan sa inyo. But if it's not, it's okay. 'Di ba? So, kasi gano'n lang ang buhay, eh, 'di ba? If they are not going to hug you back, it's okay. So, it's better to give than to receive. Ayan, guys. Ayan, sabi ni Davi Alcoz Vlog, "Ciao diyan, salamat tawan ko ikakitulo pang-apat sa main ko." O, ayan. So, apat. Apat ang mabibigay sa'yo. And Davi Alcoz Vlogs also share your bananas to Sisi Garadeshes with love. She is from Team Elocanja. Ayan, she is from Isabela but she is working in Dubai. Friend ko po yan. Paki-share na lang. She's still on duty but naka-busy-busy lang siya dyan kasi nasa duty pa. But then, very ano talaga siya. Very legit din po yan. Si Gara Dashes with Love. Ayan. Ciao, playing ako sa'yo. Thank you. Ayan. So, Team Oragon, let's support each other. Let's bolt in. Ayan. Kasi walang imposible pag ginawa natin lahat, di ba? Magiging imposible lang yun kung natutulog ka lang at wala kang ginawa. But then, nakabanana ka. So, imposible. So, ayan, Sidom. Hello guys, yung hindi ko pa kadikit dyan. Ayan, Sidom is in the house. Thank you for my 6 million viewers and the 6 million thumbs up of love. Maraming salamat. Ayan, hello Sidom. Ayan guys, so nandyan sila lahat. Sidom. Sidom, I will write down your name. Pulang-pula ka pa sa akin, kaya I have to hug you back later. Mamaya kita anuhan ha, Sidom, after my LS, makikita mo na lang ang bakas ko. Ayan, Sidom. Ayan. Sa The VL Coach Vlog, di rin ako magtatagal host, mag-LS din kasi ako. Yeah, sige. Sige. Okay lang kabayan. I hope some other day maka-attend din ako sa live stream mo. Nakabel ka din sa akin. Ayan. Richard Tiger, the storyteller. Hello, host. Yes, thank you. Big shout out to Mr. Richard Tiger, the storyteller. Maraming salamat sa pagpunta sa bahay ko. Angelica Vlog, hello. Yes, hello. The VL Code Vlogs, tapusin ko lang padikit sa kanila. Yes po, okay lang. Richard Tiger, the storyteller, Tamsak Dan. Thank you for the love of Tamsak, Mr. Richard the Tiger, the storyteller. Chowja, my mother is from Bunbun, Libon, Albay. My father is from Sorsogon. Yes, I am also from Bulusan, Sorsogon. Yes, taga Sorsogon din ako. Proud Uragon here. Guys, Sorsogonia ako, Bulusenia ako. Kaya ayan. So, andito ang trupang Uragon. Ciao, Virgil Binaya, OTW ako kay Ciao, the VL code here. Ayan, so ayan na, lumilipad na si the VL code vlogs. Ayan, ciao ja, I'm working here, Medina City, Saudi Arabia. Ay, wow. So, OFW din si CC. So, if you are not connected to Richard Tigers, the storyteller, guys, paano nyo na? So, ciao ja. We add some, yan. I'll give you the jacket. Ayan. Angelica Vlog. Guys, nandyan si Angelica Vlog. Ayan. So, she is in grade 3. Nasa grade 3 na. Parehas ni Garadesha with love. Si ano to? Si Angelica Vlog. Ayan, guys. Angelica Vlogs is in the house. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Nandito kayong lahat. Ayusin lang natin. Hindi ko mabasa. Ayan. The VL Code Vlogs, Verhel Binaya, real name ko dyan. Hihihi. Thank you. Oh, may FB pala si kabayan. So, ayan, pangalan niya. Angelica Vlog. Shout out sa iyo. Nadikita na kita from Chowja. Ayan. So, Angelica Vlog, dana sa'yo si Miss Chowja. Ayan. So, tulungan natin si Miss Chowja. Ilan ka na?
Ayan, yes, 30. Then 1 for me. Ayan, so mamaya kita Miss Chowja, makita nyo na lang ang aking bakas sa inyo. Chowja. Okay. So, Mr. Richard Tigers, the storyteller, the VL Code Vlog, watching you Sunday LS Kwentuhan muna tayo. Ayan, the VL Code Vlog, Chowja, playing ako sa'yo sa pangalawa. Ayan, so bongga ang pagpunta ni Kabayan Chowja dito. Nakakita siya ng kabayan din namin na mabait, na maraming saging. I-share niya ang mga saba galing sa Albay. O, di ba? Sa sarap ng saba sa Albay. Ang tatamis. Ayan. So, shout out to my 7 million viewers. Thank you. Maraming salamat for my 8 million thumbs up of love. Maraming salamat, guys. Ayan. So, the VL Code Vlogs, Richard Tigers, the storyteller. Same here, watching your ads. Ayan. Yes, kasi ano na siya, monetized channel na. So, guys, pag monetize ang channel, wag niyong i-skip yung ad. So, congratulations to you, Mr. Richard Tiger, the storyteller. He is already a monetized channel. Thank you so much. Maraming salamat. Ayan. WL Coach Research and watching your ads. So big shout out to my 7 million viewers. Shout out to the VL Code Lags. Ayan, Miss Chowja. Ayan, thank you. Maraming salamat. Angelica Vlog, hello to you. And a big shout out to you, Mr. Richard, the storyteller. Thank you. Miss or ano? Kasi Richard kaya ang sabi ko. Sidom. Sidom is in the house, guys. If you are not connected to Sidom, please be connected also. And Roslyn Holero still in the house. Naka-BG lang. Ayan, si Roslyn Holero. If you are not connected to her, be connected. She is only in grade 1. Yeah. And also, Teo Molly. Ayan, si Teo Molly is still in the house, guys. Baka naka-vigilant. And Sisi Gara, Dishes with Love. Thank you so much for coming to my LS. Ayan. The VL Code Vlogs, ako po yan. Help lang sa'yo yan. Okay. Thank you. Maraming salamat, kabayan, sa laking support. Marami. Ayan. Sidom, OTW ako sa bahay mo. Ayan. Thank you so much. Maraming salamat. Chowja Virgil Binaya OTW. Chowja, siya yan. Si, wag mo nang balikan yan. Si, lang yan. Mga alaga siya ni Kabayan, the VL Code Vlogs. Yan. So, we have a 7 million shout out. Big, bonggang shout out sa lahat. Ayan, guys. Maraming salamat talaga sa mga nyo sa akin. Mga support. Ayan. Team Oragon. Big shout out to the Team Oragon. Maraming salamat. Ayan. From Mr. Richard Tiger, the storyteller, the V-Vlogs, thanks. Ayan. So, congratulations again, Richard Tiger, the storyteller. Monetize na ang channel niya. Ayan. Kung kami ay muni-muni pa lang, but then time will come na ma-monetize din kami. Di ba? Positive lang tayo, guys. The VL Code Lag Richard Tiger, the storyteller, congrats. Ayan. O, di ba? So, kabayan, the VL Code Lags, ilang kimbot na lang tayo siguro, maraming kimbot-kimbot pa tayo dyan maaano na din tayo. Ma-monetize din tayo. Positive lang tayo. Ayan. Ciao, Ja. Na-out ko na po. Thanks ng madami. Ayan. So, thank you. OTW, right. Team Oragon. Yes. O, diba? The VL Code Vlog 744WH pa lang ako host. Ayan. So, ako nasa 700 something. So, same lang tayo. But still, we have to go on. Be positive. Keep moving lang. Yan. Just do the right thing.
at mamo-monetize din tayo. Ayan, so malaki-laki na yan. Ano kabayan na the DVL Code Vlog, sabi nga ng iba, maganda yan. 700 ka na at this moment. But still, ang iba nga, nasa 1,000 plus or 1,500 ang bananas nila. But still, yung kanilang watch hour is nasa 400 lang. So, good to know na nasa 700 ka na din. Same with me, the VL Code Vlog. So, go on lang tayo. Be positive lang. Ayan. So, we have to kampay. Kampay, kampay. Ayan. The vehicles, the Richard Tiger, the storyteller, Chow Ja watching your own version of spaghetti. Richard Tiger, the storyteller, the vehicle vlogs, thanks po. Pinoy Pang is in the house. Thank you so much. Hi ho, shout out po sa inyo dyan. Big shout out to you. Pinoy Pang is in the house, guys. If you are not connected to Pinoy Pang, kindly check his or her channel and be connected. Ayan, so very supported to si Pinoy Pang. So still, she is in grade 3. So grade 3 na siya, guys. So baka pwede nating mapagraduate. Ayan, the BL Code Vlogs. Baka kabayan ay pwede nating mapagraduate si Pinoy Pang. Pinoy Pang is 381, 81. 90, 100. So, she needs 19 bananas. Guys, go on. Let's help. Also, Pinoy Pang for her road to grade 4. Ayan. So, let's go. Let's grow and be positive. Ayan. So, thank you so much for my 8 million viewers and the 9 million thumbs up of love. Ayan guys, so help natin si Pinoy Pang. Miss Chowja, unahan mo si Miss Pinoy Pang. Ayan. Ayan, the VL Code Vlogs, Pinoy Pang. Ox na ako sa'yo. Ayan. So, ayan, umaariba ang mga Team Uragon. Warang Uragon na sumusuko. Kaya go lang tayo, no? No matter what. Ayan, so maraming salamat. Ayan, sana makagraduate for her road to grade 4 si Pinoy Pang. So, shoutout ng bongga, si Sigara Desha Should Love, Gandang Honey, and Darna OFWUAA. Ayan, so maraming salamat sa inyo. Let's move on. Oh, Jumel Ramos TV. Hello, my sisterets. Sisterets is in the house. Joms, hello. Hello, Ate Lana. Hello to you, Joms. I miss you. Namiss kita. Pinoy Pang Tamsakdan po and the BL codes OTW po sa bahay mo. Yes. Hopefully we can help Pinoy Pang for her road to grade 4. He needs 19 bananas. So hopefully matulungan natin. Andyan si Jomel Ramos TV. A very supportive sisterets of mine. Ayan si Jomel Ramos. Makakatulong din sa inyo. Unahan nyo si Jomel. Ayan. Okay, so TVL Vlogs, Joms Ramos TV, shout out. Ciao, Ja, host. Manood muna ako sa channel ni WL Code Vlog. Yes, go on lang, ciao. Jomel Ramos TV, siya na medyo busy kasi naghawak ako ng talent ko for pageant today sa amin. Okay. Okay, Joms, thank you. Patamsak na lang ako, Joms. Thank you so much for my tamsak. Ayan. Ayan, so the VL Code Vlogs, Joms Ramos TV, bigyan kita ng 3 mamaya. Ayan, oo, kasi bali 4 yung banana, including his main channel. So guys, the VL Codes Vlog is from Team Oragon. Ayan. Jomar Ramos TV, the VL Vlogs, dan po. Chowja, dan po. Ayan. Si Pinoy Pang, are you connected to Pinoy Pang? Joms Ramos TV. So guys, ayan si Joms Ramos TV. Maraming salamat sa may 11 million thumbs up of love and 10 million viewers. Maraming salamat. Tilana, how much kaya ang pang-igurot na tela dyan? Ay, Joms, medyo expensive yung tela doon sa mga pang-igurot. So, I think it's 900 per yard.
per yard, it's 900. So, para hand woven kasi siya, medyo expensive. So, nasa 900 siya nung bumili ako for my pamangkin. 900 po ang isang yerda. Ayan. So, Hato, DJ Hato, hello to you. Konnichiwa. Ayan, konnichiwa to you, Mr. DJ Hato. How are you? Yan, guys. DJ Hato is all the way from Japan. So, thank you so much for coming over on my live stream. DJ Hato. Guys, if you are not connected to DJ Hato, kindly be connected to him. Ayan. So, he is a very supportive guy, Mr. DJ Hato. Thank you so much, DJ Hato. Welcome to my live stream. Ayan. So, si DJ Hato, may I see? DJ Hato has 33. So, we need to help also DJ Hato for his banana. Ayan. So, the Pinoy Pang, ayan, the VL Codes Vlogs, DJ Hato, hello, ayan. Pinoy Pang, the BL Code Vlogs, dikit na pala tayo. Yes, daw, nadikit na po sa'yo. Okay, so baka bibigyan ka po ni Kabayan the BL Code Vlogs ng isa pa or ilan ang ipa, no? Sabi ni Davi Alcols Vlogs, host, paalam muna ako ha. Salamat, LS lang ako. Yes, go on lang po. Good luck to your live stream tonight. Davi Alcode Vlogs, maraming salamat tunon talaga sa imo tabit, Noy. Sana'y hindi lang ito ang una at huli nating pagkikita sa live stream. And hopefully I can support also to your live stream next time. Okay? So maraming salamat and God bless. Ayan. So, Pinoy Pang, yep, bibigyan ko siya ng 3 mamaya. Okay, thank you. Ayan, Pinoy Pang, bibigyan ka daw ni Kabayan DVL Codes ng 3 mamaya. So, he is also doing his live stream this time. Magla-live stream siya, kaya nagpapaalam siya na mag-out siya sa akin. So, it's okay for me, guys. Basta nag-stay kayo ng 15 minutes on my live stream and you can go also to support the VLTV vlogs. Yan, guys. BL code, the VL code vlogs. Yan. So, ayan. Yuson Doc TV, thank you for coming. The musical show. Yes, hello. Shout out ng bongga. Shout out to you. A big shout out to Mr. Yushon Doc TV. He is from Thailand. Yeah. So, thank you so much for coming. Roslyn Holero, I'm back. Yes, sinashoutout kita ng bongga kanina, Miss Roslyn. Thank you for coming back. Ayan, Joms Ramos TV, Roslyn Holero, OTW. Pinoy Pang, the VL Cards Vlogs, thank you po. Ayan, so guys, we can help Pinoy Pang for her road to grade 4. Ayan. Susan's Vlog, OFW Kuwait, hello po host. Big shout out to you, Miss Susan. Ayan. Si Miss Susan po, if you are not connected to Miss Susan na OFW Kuwait. Susan's Vlog, OFW Kuwait. Kindly check her channel and be connected. Ciao, Ja. The VL Code Vlogs done your video. Take me home. Ayan. So, instead of video, you have to comment movie para hindi tayo maano ni Lolo. Okay? So, noted nyo guys ha, yung mga words natin. Aanuhan natin yun. May sariling dictionary yun na si Lolo eh. So, from Miss Susan's Vlog OFW Kuwait, Tamsak na host. Thank you so much for the Tamsak, Miss Susan. Joms Ramos TV, Roselyn Holero Dan po. Ciao Ja, the VL Co Vlogs, nadikita na din po kita. Yes. Kuya Jace. Ayan, si Kuya Jace, nawala ako. Yes, nawala ka Kuya Jay. Bakit? Ayan guys, si Kuya Jay. Kuya Jay has 141. Can we make it for some more bananas, guys? Dagdagan natin si Kuya Jay. So, Kuya Jace, thank you for coming back. Joms Ramos TV, Susan's OFW Kuwait, OTW po. Kuya Jace Vlog, guys, tulungan na lang tayo, please. Yes naman.
sabi niya, you don't need to beg or ano, yung magmakaawa. But we support Kuya Jay. So, suportahan tayo dito guys habang may host na talagang nagsa-shoutout sa inyo, madadagdagan ang banana nyo. Okay? So, go on lang tayo guys. Sabi ko nga, let's go, let's grow, and be positive. Okay? So, ayan. Joms Ramos TV, Kuya Jay's Vlogs, OTW. O, diba, Kuya Jay? We support to each other. The VL Code Vlog, Chow Ja, check your banana. Apat na dikit ko sa'yo. Salamat and bye-bye. Bye, kabayan. The VL Code Vlogs, thank you so much for coming to my live stream. And hopefully, one of these days, I can support you on your live streaming. So, guys, it's okay for me if you have to go fishing. You have to stay 15 minutes on my live stream and you go to the VL Code Vlogs also. Baka marami din isda doon. Mangisda kayo, but after 15 minutes, balik din ulit kayo sa akin. So, ganun lang guys. Para tayo ay makadami-dami ng pangingisda. Ano? Ayan. Susan Vlogs OFW Kuwait, the VL Code Vlog. Hello. Ayan. Unahan nyo na. Malagla-live stream din po yan. Pinoy Pang at Chow Ja dan po sa bahay mo. Chow Ja at Susan's OTW to your home. Yes, what a nice word, kabayan. Joms Ramos TV, Kuya Jay's Vlog dan to you. Alisa Banyel, newbie here. Yes, big shout out to Alisa Banyel. Alisa Banyel. So, Alisa Banyel has already nakagraduate na siya ng banana. But still, bago lang siya dito. So guys, if you are not connected to Alisa Banyel, please check her channel and be connected. Joms Ramos TV, Alicia Banyel, OTW po. Miss Susan's Vlog, OFW Kuwait, mamaya bayad-bayad host. Yes. Painit-init muna. Ano, Miss Susan? John and Bonnard still in the house, guys. Big shout out to you, Bonnard, Joan and Bonnard. If you are not connected to Joan and Bonnard, be connected to her. Okay. So, naka ano na din to. So, she has more than 1,200 plus. So, if you are not connected, be connected. Rosalind Holero, the VL code, yes. Rosalind Holero, Susan's Vlog, Kuwait. Ayan. So, guys, ang payo ko dun sa maliliit pang banana, you are not going to shout out, pero kung gusto nyo, unahan nyo na, basta may tamang bakas, tamang tapik, at tamang nood kayo, pasok sa bangayon. At yung comment nyo is base doon sa napanood yung movie sa channel niya, para hindi mababasura, mababalikan kayo, o 'di ba? Kasi para makarami kayo ng saging at lalaki agad ang saging nyo, ganun ang gawin niyo. Ayan, Pinoy Pang at Joms Ramos TV, wait ko muna yung bakas ha bago kita puntahan. Yes, okay, kasi minsan late lang. Tapos minsan naman pag chinek nyo sa White Studio, nagbakas na pala sila, pero hindi nyo nakita doon sa pinakaano nyo na nag-pop up, 'di ba? Ganun ka ano ang ano YouTube. Miss Susan's Vlog Kuwait, shout out to everyone. John and Bonnard, pasok na po sa bahay ko. Iwan lang po ng tamang bakas po. Babalikan ko po kayo, promise. Ayan. So, ciao ja. Susan's, dadi kita na kita. Susan's Vlog of Double Kuwait, sure host at magbabayad din, good lang, marka lang. Yes, ayan. Very legit po yan si Miss Susan. Si Miss Susan. Nung una ko yung naging friend, inunahan ko siya, but then still, talaga siya. Siyempre, mga OFW nga, lagi kong sinasabi ang OFW ay ang oras nila ay kahit natutulog pag tumawag ang amo ay babangon, kaya intindihin natin silang lahat. Ay, yan Kamanok TV. If wala kayong ulam ngayong gabi, puntahan na si Kamanok TV. Thank you for the thumbs up, Mr. Kamanok TV. Makoy Santos Vlogs. Hello, bro. Kumusta? Unahan nyo na si Mr. Makoy Santos Vlog. Ang galing niya mag-live stream. Arat, nasa unahan nyo na ako. Ayan, sabi ni Makoy Santos Vlog. Ayan, guys, si Kamanok TV nasa bahay. Kung wala kayong ulam, puntahan nyo si Kamanok TV. Ayan, marami siyang manok.
From Miss Susan's Vlog OFW Kuwait, Chow Ja, sure ako bayad maya. Yes, very legit yan. Pinoy Pang at Susan's Vlog Kuwait, OTW po. At Joms Ramos TV, babalikan kita. Ayan. Rosalind Holero, host, ano po ang studio na sinasabi mo? YT Studio, YouTube Studio siya. I-download mo siya. I-download mo siya, Miss Rosalind Holero. Punta ka sa Google mo, tapos magpunta ka doon, may hanapin mo YT Studio, i-type mo siya, then i-download mo siya. Para malaking tulong kasi yun eh. Pag mag-i-edit ka ng mga videos mo, pwede ka na sa YT Studio. Ayan, makikita mo lahat doon. Miss Roslyn's. Okay, basa. Alicia Banyel, Joms Ramos TV da, nag-iwan na ako ng bakas. Alicia Banyel, haha, Makoy Santos Vlog. Yes, nandito si bro. So, may paano-ano yan eh, pag nagla-live, di ba? Ginagaya niya yung kabayan natin na isa, si ah Gimoro, si Ma'am Gimoro. Okay, ayan. Joms Ramos TV, Makoy Santos Vlog, OTW. Kamanok TV, yung manok ko, unahan yun na din. Yes, ayan. Big shout out to Mr. Kamanok TV. Ayan, binigyan kita ng jacket nang makita ang mga kamanukan mo. Ayan. Alicia Banyang, Susan's Vlog, OFW Kuwait, Dikit Dan. Ayan. Joms Ramos TV, Makoy Santos Vlog, dan na po Kuya Pugi. Ayan. So, thank you so much bro for coming. Maraming salamat. Ayan. Kamanok TV, salamat. Alicia Banyal, Kamanok TV, Dam Padikit. Ayan. Roslyn Holero, okay po, salamat. Yes, Miss Roslyn, if you have more question, pag nagla-livestream ako, pwede ka magtanong. Basta i-download mo ang White Studio mo para makita mo lahat nandoon na. Ayan. Si Kamanok TV, okay po, balikan kita. Yes, o yan, nagmamahala na sila. Joms Ramos TV, Kamanok TV, minahal na kita. Kamanok TV, yun, salamat po. Ayan. Joms Ramos TV, shout out po kay Kuya Baggy Boy. Lagi ako nag-watch ng video niya, kaya niya kahit kaka-upload pa lang, he do the same. Thanks po sa inyong partner host. Yes, as always, Joms, thank you so much. Ayan, hindi man ako makapag-play ng agad-agad sa'yo, but still, my partner in life is still, he is doing the right thing also for your videos. Thank you so much, Joms. Maraming salamat sa suporta mo sa amin. So, shout out to my partner, Baguio Boy. Yan. Baguio Boy is my husband. So, yan po ang channel niya. Magkadikit po yung word na Baguio Boy. So, guys, big shout out to my 12 million viewers. Thank you. And the 15 million thumbs up of love to Ate Bicolana ako vlog. Maraming salamat. Sabi ni, oh, wow. Still, ayan, Ma'am Lauren Lel Cusina. Host, tamsak na, busy lang, nasa work lang ako. Yes, guys, Ma'am Lauren Lel Cocina is a monetized channel. So if you are going to visit her channel, kindly don't skip the ads, guys. So very supportive po si Ma'am Lauren Lel Cocina. So if unahan nyo na po siya, panoorin at wag hawiin ang kanyang harang. Okay lang, Ma'am Lauren. Thank you for the support as always. Ciao, Ja. Kamanok TV, OTW na ko sa bahay mo. Di kita na din kita. Ayan. Kamanok TV, Ma'am Susan, hello po. Roslan Holero, tapikin lang ninyo ngayon. Babalikan ko mamaya. May gagawin lang ako. Yes, thank you. Ayan, si Miss Roslan Holero. Kamanok TV, ciao, sige po. Puntahan din kita. Ayan. Joms Ramos TV, Lauren Lel Cocina, dan po sa longganisa ang sarap. Ayan. So, monetize ang channel. Ang laki ng bahay ni Ma'am Lauren, di ba? So, guys, big shout out to my sisterettes, Jums Ramos TV. Ayan, Mr. Kamanok TV still in the house. Jocelyn Holero. Ciao, Ja. Ma'am Lauren Lel Cocina, Susan's Vlog OFW Kuwait. Thank you. Ayan, sino pang hindi ko nabasa? Alicia Banyel, big shout out to you, Sisi. Thank you so much for coming to my live stream. Ayan, so sino pa ang hindi ko nabasa? Pinoy Pang, hello to you.
Miss Pinoy Pang, and also to Bro Makoy Santos Vlog. Big shout out to you. Ciao ja, kabayan. Team Oragon. Ciao ja. And TVL Code Vlogs, also from Team Oragon. And Joanne and Bonard still in the house. Big shout out also to Sisi Garadi sa Sweet Love, Gandang Honey, and Darna Alec OFW UAA. Thank you so much for all the supports, guys. Mahal na mahal ko kayo. Ayan, sino pa? Kuya Jace Vlog. And also big shout out to our two foreigner here right now. Yushun Doc TV musical show. Thank you so much for coming to my live stream, and DJ Hato all the way from Tokyo, Japan. Okay, thank you. Big shout out to everyone. Maraming salamat sa pagmamahal nyo sa akin. Ayan, so big shout out to everyone. Maraming salamat. Ayan, go lang tayo guys. Maging positibo lang tayo sa lahat. Ayan. Pinoy Pam, Susan's Vlog, OFW Kuwait. Dan po sa bahay mo. Ayan. So, Miss Pinoy Pang, ilan ka na? O, 83 ka na. Ayan. So, mamaya, mayroon ka na naman ng Dana ka manok, sabi ni Chowja. Ayan. Si Chowja, nakadami na. Nakadami na si kabayan o 35 na lang siya. Ayan. So, Chowja, yan, na anuhan ka na ng mga kasagingan. So, guys, tuloy-tuloy lang tayo. So, we have still the 10 million viewers. Thank you. Maraming salamat. Ayan, si Chowja. Later kita anuhan. Saka si Saidom. Saidom, where is Saidom? Are you still there? Saidom? Shout out to Saidom. Okay, ayan. So, Mr. Kamanok TV. Ayan, guys. So, isdaan na kayo dyan. Ako iinom muna ng aking passion fruit juice. Ayan. Binidyo ko to kanina. Kailangan natin ng vitamin C. Ayan. So, sabi ni Kabayan Chowja, host, balik ako mamaya. Charge muna po ako. Maraming salamat po. Iwan lang kayo ng bakas. Ayan. So, guys, ayan, mag-charge muna si Kabayan Chowja. Habang nag-charge niya, mamaya kayong mag-ano lang ng tamang bakas, tamang tapik, at tamang nood lang tayo, guys. Ayan. Thank you, Miss Chowja. And you are free to come back. Maraming salamat, kabayan. John and Bernard, shout out po sa lahat. Ayan, John and Bernard still in the house, guys. So if you are not connected, be connected na sa isa't isa. Ciao, Ja. Babalikan ko po kayo mamaya. Bakas-bakas lang. Yes. So, and don't forget my thumbs up, guys. Patamsak si Ate Bicolana. Ayan. So, big shout out to everyone. Ang dami nyo. Ayan. Maraming salamat sa suporta nyo sa akin. As always naman. And Ma'am Lauren Lel Cocina still in the house. Johnny, hi host. Hello to you. Ayan. Bro, Johnny, if you are not connected to Johnny, kindly check his channel and be connected. And also, one monetized channels again, Richard Tiger, the storyteller, guys. Monetize po ang channel niya. So, if you are going to visit the channel of Richard Tigers, the storyteller, don't skip the ads. Ayan. Shout out to you. Okay, thank you. Okay lang po yan. So, as long as na nandito tayo nagsama-sama. Ayan, so Richard Tiger, the storyteller. So, monetize po ang channel niya. And Ma'am Lauren Lel Cocina. So guys, wag niyong skip yung ads nila, basta kahit piliin nyo para madaling mayakap at matapik ang bahay nila, piliin nyo lang yung mga shortest video nila doon. Panoorin nyo ng buo, pati yung harang nila pasok sa banga yan. Ayan. Pinoy Pang at Kamanok TV OTW po. Ayan. Johnny at Pinoy Pang, hi. Ayan, so Pinoy Pang, hopefully makagraduate ka for your road to grade 4.
So, ano na siya, ilan ka na Pinoy Pang? Sana makaano siya, makatapos siya ng kanyang also may mga grade 1 dito tsaka yung mga baguhan talaga i-support natin sila guys. Magsuportahan tayo para naman ay maano natin sila, ma matawag dun, masuportahan at mabigyan din sila ng kanilang nararapat na saki. Ayan, Johnny, Chowja, hi. Ayan si Chowja naka-BG muna kasi nalubat siya. So, kung gusto niyong unahan si Chowja, unahan niyo na at may bakas lang kayo, mabalikan kayo. Ayan, so ang iba ng isda na siguro para at least mamaya balik kayo, walang problema sa akin. Ayan guys, so we have still the 6 million viewers. Richard Tiger, the storyteller. Susan's Vlog OFW Kuwait, watching your labanan ang puyat. Ayan. So, labanan ang puyat ba? Kasi puyat is life in YT world. Ayan. Palakihan ng ibag. Ano? Johnny at Pinoy Pang playing. Ayan. So, yan si Pinoy Pang. Makakagraduate ka siguro sa grade 4. Ayan, 84 na siya. Thank you so much guys. Maraming salamat sa mga patamsak-tamsak nyo sa akin. Maraming salamat. At sa lalo na sa suporta nyo during my live stream. So big shout out to DJ Hatu all the way from Japan and Mr. Yushun Dok TV. Thank you for always be here on my live stream. He is all the way from Thailand. Okay, so thank you. Big shout out to everyone. Shout out to Garad Deses with love. Thank you for the support. Joms Ramos TV, thank you. Pinoy Pang, ayan, Ma'am Susan sa vlog OFW Kuwait, thank you. Richard Tiger, the storyteller, Johnny, Mr. McCoy, McCoy Santos Vlogs, bro, thank you. As always, maraming salamat. And Kabayan, the VL Code Vlogs. Thank you. Sino pa? Ang hindi ko natawag. Kuya Jay's Vlog, Kamanok TV. Thank you. Johnny, thank you. Ayan, sino pa ang hindi ko natawag, guys? Alicia Banyel, Rosalind Lojero. Thank you so much. And Chowja, ayan, John and Bonnard still in the house, guys. If you are not connected to them, all the names that I have been mentioning, kindly be connected to each other. Ayan. So, Johnny at Pinoy Pang Dan. Ayan. Sige, go ka lang tayo guys. Pinoy Pang at Kamanok TV Dan po at Johnny OTW. Ayan. So, hopefully you can be graduated today for the road to grade 4. Pinoy Pang. Ayan. So, pag-graduate natin siya for the road to grade 4. And later, mamaya, madadagdagan din yan ni the VL Code Vlogs. Nag-promise siya, bibigyan ka ng 3. So, mamaya yan. So, thank you guys for my 7 million viewers. Yan. So, ang iba ng isda na, kaya it's okay for me. Basta you have to stay 15 minutes on my live stream, then it's okay. Ayan. Big shout out to Enrique Hill. Thank you so much for coming. Maraming salamat. Ayan. So, guys, ang may-ari po kay Enrique Hill, I thank you for the love of Tamsak, Enrique Hill. That's Dad Edit TV, a monetized channel. So, we have to extend our congratulations to Dad Edit TV. So, Dad Edit TV po ang kanyang main channel. Ayan, yan po ang pupuntahan nyo. Enrique Hill is, ano lang niya yan, mga supporter lang ni Dad Edit TV. So, thank you so much Dad Edit TV for always supporting me. Maraming salamat. So guys, the Richard Tiger, the storyteller, Ma'am Lauren Lel Cusina, and Dad Edit TV are monetized channel. So if you are going to visit their channel, kindly please don't skip the ads, guys. Yan lang ang maitutulong natin sa kanila talaga.
Ayan. Richard Tiger, the storyteller. Joms Ramos TV, watching your first LS to my second account. Yes, thank you so much, Richard Tiger, the storyteller. Ayan, guys. So, i-support natin yung mga ano natin, mga monetized channels na. Kasi kung tayo ngayon ay nandito pa rin, darating at darating ang panahon na tayo ay mamo-monetize and they will also support us doon sa mga ads natin. So, wag natin silang i-skip, ano? So, yan lang ang favor ko talaga. Pag may pumapasok sa akin na monetize na ang channel, pinapakiusap ko talaga yun na wag i-skip ang harang para pasok din naman sa kanila kasi yun na lang din ang inaasahan nila na maitulong natin is to don't skip the ads. Okay, guys? So, big shout out to my 7 million viewers. Thank you so much, guys. Maraming maraming salamat. Ayan. So, 7 pa kayo dyan. May mga naka-BG-BG. Yan si Sisi Gara Dishes with Love. Thank you so much, Sisi. Ayan, Dad Eddie TV, thank you. Maraming salamat for sending her your supporter Enrique Hill. Thank you. Ayan. So, guys, if you are not connected to Dad Eddie TV, be connected to him. Ayan. So, big shout out to everyone. Mag-isdaan lang kayo and nandito lang ako palagi. Maghihintay habang hindi pa tapos ang ating live stream. At pag naisda nyo na lahat yan, pwede kayong lumabas, pumunta kayo sa ibang LS, 15 minutes din doon, balik kayo sa akin, it's okay. Nandito pa rin ako, nagngangawa. Okay, so let's go, and be positive. Thank you guys. Mahal ko kayo lahat. Gaya ng pagmamahal nyo at pagsuporta sa akin, isusupport ko rin kayo. Okay. Ayan, Pinoy Pang at Johnny Dan po sa'yo. Yes, big shout out to you, Johnny. Are you still there? Pinoy Pang is done to you. So, Pinoy Pang, tingnan natin, graduate ka na. Sumigaw ka lang dyan. Graduate ka na. Ayan, so Johnny, shout out to you. Ayan, so basta may bakas at nag-aano sila, naghahagbak naman. So, parang hindi nadadagdagan si Pinoy Pang. Okay, guys. So, keep the ball rolling, guys. Ganun lang ang buhay. Maging positibo lang. Ayan. Mag-check kayo ng mga inaanohan nyo. Baka nakasubra na kayo. Paluin kayo ni Lolo pag sobra-sobra na isda. Ayan. So, ayan. Inom tayo ng juice para hindi tayo ng boses. So, shout out to my 5 million viewers. Thank you. Ayan. So, Pinoy Pang, okay na po sa akin si Johnny. Binilakan ko lang. Okay. Thank you. Thank you, Mr. Johnny. Thank you. Ayan. Quits na kayo ni Pinoy Pang. Maraming salamat. Ayan. So, 5 million viewers. Thank you. And the 16 thumbs up of love. Maraming salamat, guys. Ang sarap. Ayan, sabi ni Pinoy Pang at Richard Tiger the storyteller, OTW. Ayan. So, makaka-grade 4 ka ngayon, Pinoy Pang. Sana maka-grade 4 ka. Mahaba pa naman ang oras ko. So, after nung LS ng iba kasi papasok yun dito. Ayan. So, guys, kindly support those 3 monetized channels. That's Dad EDTV, Richard Tiger the storyteller, and Ma'am Lauren Lel Cosina. Ayan. I-support natin sila. Give and take lang tayo dito. Tayo naman ay pag na-monetize, magsuportahan din tayo, di ba? Walang sawang suportahan to.
Kaya ang lagi kong sinasabi, spread the love that lasts a lifetime, don't spread the love that lasts in a day. Kasi habang buhay ang white nandito pa rin, kailangan natin ang isa't isa. Kaya go lang tayo. Ayan, newcomers, new YouTubers, ayan, just do the right thing. Mararating nyo rin yung mga banana nyo. Ang masaklap, paano ba kunin ang WH? Kaya, be positive lang. Mararating natin lahat yun. So, ayan. So, go, go, go. Let's go and be positive. Malamig. Okay. So, may mga nakaano na dito sa akin sa live stream. Masaya ako kasi ang iba nagla-live stream na. Natuto na silang mag-live stream. Ayan. So, guys, yan. Pinoy Pang, mag-live stream ka na din. Gawin mo ang ano, live stream ka na rin sa StreamYard or pwede ka na rin pumasok sa Go Live. Tapos pindutin mo lang, mag-go live ka, pindutin mo lang yung ano, webcam. Kasi hindi ka pa nakapag 1,000, di ba? So ako kasi noon StreamYard ako, nung nag-StreamYard ako nasa 200 plus ang banana ko. But then, nung naka 400 ako, 400, 500 na bananas, nag-direct ako sa YT. Pero, hindi yung inopen ni Lolo ha. Pumupunta ako sa YT studio ko, din go live, pindutin ko yung go live, then i-choose ko yung webcam. Yun, doon ako nakakaano, mas malaki yung bigay ng WH kaysa sa StreamYard. So, that's a tip. Doon sa mga nagla-live stream, ganun ang ginawa ko. At mas madali. Kaya ang akala nila noon, nakabanana na ako, which is not. Naka-direct ako sa YT. YT Studio na nag-live stream. So guys, always be positive. Learn how to wait and be patient. Doon sa mga tinapik nyo na hindi pa nag-hagback, it's okay. Just wait. Basta may tamang bakas, tamang nood, at tamang tapik tayo. For sure, babalik at babalik yan. Ayan. So, big shout out to my 5 million viewers. Ayan, ang isda silang iba kasi karamihan, lagi ko naman sinasabi ng gano'n. It's okay. It's okay, di ba? Hindi mo na kailangan na naisda na nila ang lahat na ng tao dito. Ayaw mo pa silang pawalan. It's okay. Let them free. Okay. Di ko pa po na-try mag-LS. Mag-LS ka na. Yung tinuro ko sa'yo. Magpunta ka lang sa ano, Go Live mo sa YT Studio, tapos may webcam doon na webcam, tapos live, tapos ano yung isa, pindutin mo lang yung webcam, diretso ka dito sa YT. Naka-edit na agad-agad dyan. Mag-live stream ka na ano, Mr. Pinoy Pang, kasi the more na maliit pa yung banana mo, the more na nakakaipon ka ng WH kasi ang hirap ng WH hanapin. Tingnan mo kami, 'di ba, naka-graduate na kami sa banana but still. Pero good thing naman sa amin kasi nag-StreamYard kami na, nag-LS kami nung maliit pang banana namin, kaya nung naka 1,000 kami, may naipon na kaming WH. So, dagdag na lang kami ng dagdag ng WH namin ngayon. Bali, nasa 700 na. Si ano to? The VL code vlog 744 daw siya, 'di ba? So, ganun ang kagandahan ng maliit pang banana mo, nag-live stream ka na. Kasi nakatanim ka na ng WH mo. Tapos pag naka-graduate ka ng banana mo, palaki na lang ng palaki ang banana ay ang ano mo, WH mo. Yung banana mo at least nakuha mo na yung 1K, sobrahan mo lang ng ilan yun, palaki ng palaki na din siya. Ako minsan di ako nangingisda, pero may time naman na pag may ano ako, pag nakaupo at may ginagawa, yun nangingisda ako. Try mo mag-LS na ano, Pinoy Bank. Kung kaya mo na, i-go mo na yan. Itodo na natin yan. Kasi mas maganda pa rin yung nag-ano talaga. Ayan, Roslyn Holero. Hey, mga OFW. Ayan na, Miss Roslyn Holero.
Ayan, so mangisda ka na diyan, lahat ng nandiyan isdain mo na. So, para at least maano at, Pinoy Pang at Richard the Tiger the Storyteller, Dan, ayan. Illegal vlogger, hello host, tamsak na rin. Thank you. Sino 'to? Thank you for the tamsak of love, illegal vlogger. Thank you. Maraming salamat. Ayan. So, Miss Roslyn, we have Dad Edie TV in the house. Yan si Enrique Hill, siya si Dad Edie TV. Binaba ko yung main channel niya dyan. Monetize ang channel niyan, kaya wag i-skip ang harang. Panoorin ng buo. Ayan. Thank you, illegal blogger, for my love of Damsak. Ma'am Roslyn Holero, Pinoy Pang, hello. From Ma'am Lauren Lelcosina, host after ng 12 months, nagre-reset po ang 12 months, nagre-reset po ang WH kaya need sipagan po. Kaya nga po, o, di ba? Ayan, makinig tayo kay Ma'am Lauren Lelcosina kasi ang laki-laki na ng bahay niya, nauna pa yan sa atin. Kaya yan ang sinabi niya, every house after 12 months. So meaning every year. Oh, nagre-reset yung WH kaya need sipagan po o kaya 'di ba? Ayan, Dad Eddie TV here. Ayan. Illegal vlogger is also Dad Eddie TV. Thank you, Dad Eddie TV. So guys, monetize ang channel ni Dad Eddie. Kaya wag nyo siyang i-skip. Tsaka si Ma'am Lauren Lel Cosina. Ayan. So, sa mga baguhan dyan, mga baby face pa sa Whitey World, ayan yung main channel ni Dad Edie TV. Yan ang puntahan nyo. Wag si Enrique Hill, wag si Illegal Vlogger, wala pa si Coco Martin, tsaka si Lisa Sobrano. Sa kanya din po yun. Kaya ang pupuntahan nyo lang ay si Dad Edie TV. Ayan. So, thank you so much, guys. For my 7 million viewers, thank you. 17 million thumbs up of love. Ayan. So, ganun ang gagawin lang natin. Maging mapanuri tayo at sumunod tayo dun sa mga pioneer natin na pag sinabi na kailangan sipagan dahil every after 12 months nagre-reset yung WH. Kaya nga 'di ba, kaya kailangan natin talaga magsipag. Ibigay ang pagmamahal ng panghabang buhay, wag yung pang isang araw lang. Kasi habang buhay ang YT, tayo ay magsasama at magsusuportahan. Kailangan natin ang isa't isa. Ayan. So, big shout out. Let's go, and be positive. Ayan. Believe good things are on the way. Kaya never give up. If others can, why can't we? Okay. Pinoy Pang at Roslyn Holero OTW. Roslyn Holero, Lauren Lel Cosina Pahag. Ayan, nakabidyo si Ma'am Lauren Del Cosina, Roslyn Holero. Like what I've said a while ago, kung maliit pa ang bahay mo, maliit pa ang banana mo, the right thing to do is unahan mo sila. Ayan, unahan mo sila. Pag naunahan mo, tamang nood, tamang bakas at tamang tapik, for sure, mababalikan ka nila. Kasi lahat naman na nandito is talagang sa kanila din ako galing. Nang maliit pang saging ko, inuunahan ko talaga basta alam ko na kung ilan na lang ang ano ko kasi babalik at babalik yan eh. Ayan. So, Roslyn Holero, OFW po ako. Yes, ang dami yung OFW, Miss Roslyn, hindi lang ikaw. Marami kayong OFW, kaya ang sabi ko, pag ikaw ang inunahan, siyempre maghihintay sila sa balik mo. Kasi nga, marunong sila maghintay at umunawa. Ganun lang ang gawin natin. Mag-iwan lang ng bakas, tamang nood, tamang bakas at tamang tapik, mababalikan ka talaga. Kasi pag naghintay ka lang na naghintay na pumunta sa'yo, ikaw ang mawawalan. Kaya kung may time ka lang naman na manguna, unahan mo na sila basta tamang nood, tamang bakas at tamang tapik. Ayan, sabi ni Ma'am Lauren Lelcosina, Roslyn O'Leary, mag-iwan lang po ng tamang bakas at tamang tapik, susuklian po ko
po kayo ng tama. Yes, that's true. Okay, so, we've been into starter nag parang ano, parang starter kit namin yung banana namin 5, 1, 2, 5. Tapos kami nun una-unahan namin. So, nakakadami kami sa isang araw. Kaya mong kumuha ng 50 banana 'pag ganun ang ano mo. Ayan. So, ganun lang ang mangyayari doon. Unahan mo sila kung may time ka na manguna, unahan mo na sila. Basta ipanood mo ng full watch, magbakas ka ng tama at tapikin mo sila ng tama, for sure, babalik yan. Kasi makikita niyo naman 'di ba 'pag pinanood ang ano niyo, ang movie niyo ng buo, pulang-pula siya. Wala siyang kalahating pula, yung sa start lang, gano'n. So, mababalik din 'yan. So, gano'n ang gawin mo Miss Roslyn Holero if you have time. Ngayon, makakadami ka ng ano mo, banana mo. Ako no'n nakaka-40 ako, eh, gano'n ang ginagawa ko. 40 tapos minsan makatagpo ka pa ni maraming minions. Oh, 'di sulit ka. Kasi inunahan mo, natuwa sila sa'yo. Kaya gano'n lang. So, as a piece of advice lang, 'di ba? Kasi galing din kami lagi kong sinasabi, galing din kami sa inyo. Maliit na maliit ang banana namin noon. Minsan ang napupuntahan namin ang lalaking YouTubers na ang mga viewers nila more than 200, 300 viewers. But still, we can make it a banana in there. Kasi gano'n ang process namin. Ayaw mong pumunta sa akin, unahan na kita. O, basta i-shoutout mo na siya ng i-shoutout para maano sila. Tsaka may notification naman. Ayan. Sabi ni Pinoy Pang, Roslyn Olero Dana po sa bahay mo. Ayan. Ayan. So, Pinoy Pang, dana sa'yo, Roslyn Holero si Pinoy Pang. From Ma'am Lauren Lalcosina, magbakas lang ng taba according sa napanood na movie. Automatic pong susuklian yon, be patient sa sukli. Yes naman, 'di ba? Tama yung sinabi ni Ma'am Lauren Del Cosina. Kasi siyempre, we have to follow the rules and regulation. Once na nagsalubong kayo, laglag ang saging nyo. Kaya, huwag ganun. You have to wait, learn how to wait, and common sense. Kung gusto mo makabanana, unahan mo sila. Then, kung wala kang time talaga, ma isulat mo kung sino ang mga gusto mong anuhan. Tutal lahat naman sila mga monetized channels na 'yan. May na-experience ako before dito sa live stream ko na nag-ano siya, ayaw daw niyang manguna kasi based on her experience, bad experience daw ang naka-ano sa kanya na 'pag monetize na daw ang channel hindi marunong sumukli. So that's why inexplain ko sa kanya, sabi ko, "How come na masasabi mo na 'pag monetize channel na hindi ka susuklian, 'di ba? Habang buhay ang YT kailangan mo ang viewers mo, kailangan mo ang ano, kailangan mong suklian 'yun kasi malay mo siya yung magdadala ng channel mo, monetize ka." Oh, so kailangan pa din natin ang banana, 'di ba? May mga pinapadala pa nga si Lolo Whitey dun sa mga milyon-milyon na ang viewers, yung mga plake, oh, 'di ba? Kaya kailangan natin 'yun. Whether it is monetized or not a monetized channels, but still, the fact na we need each other. So, guys, wag kayong mag-ano ng mind setting niyo ganyan. Kaya sabi ko, baguhin mo yung mind setting mo pa. Kung gusto mo maging successful sa YT world, you have to change your mind settings. Ganun dun. Even sa business, pag ang mind setting mo puro negatibo, walang mangyayari sa'yo. Hindi ka mag-grow, hindi ka magsa-success kasi ang mind setting mo, yun at yun lang. Pero pag binago mo ang mind setting mo, doon maggo-grow ka, magsa-success ka. Ayan, gano'n 'yon. Basa ulit tayo. Ayan, Miss Roslyn Olero, Richard Tiger Pahag, ayan. Welcome po kayo sa bahay ko. Yes, ayan. Kung gusto mong unahan mo sila Miss Roslyn so that you can gain ang banana. Saidom, pa-shoutout ako out naman diyan. Yes, big shout out to you Mr. Saidom. Ayan si Saidom, if you are not connected,
Be connected, ayan nangunguna din yan si ano, nangunguna din yan si Saidom, eh. So, thank you so much for coming back, Mr. Saidom. Richard Tiger, the storyteller, Pinoy Pang, watching your Filipino food. Ayan. Roslyn Olero, ako ang sipag ko, okay lang ako ang nag-una, bahala na sila kung ayaw nila. Hindi naman sa gano'n. 'Pag inunahan mo at nagtamang bakas ka, tamang nood, tamang bakas at tamang tapik, it's talagang pasok 'yan sa banga na ano, na mabibigyan ka talaga nila ng sukli. Ayan, Saidom at Richard Tiger, the storyteller, watching. Juday Waray Lopez, hello to you! Hello sa'yo, host. Thumbs up na po, Dan. Thank you! Ayan, si Miss Juday Waray Lopez. O, di ba, Miss Juday Waray Lopez, di ba? As ang ginagawa natin, pag gusto natin ng maraming isda, unahan natin. Sabi ko nga eh, if ever na dumating sa punto na you have to hug them, but in the end, they will not hug you back. It's okay. 'Di ba? It is better to give than to receive, at as long as nakatulong ka sa pangangailangan niya sa saging. But then, in the end na naman, 'pag nagkita kayo somewhere na nagla-livestream at naalala niya, may balik 'yan. So, gano'n lang, 'di ba? Kasi nangyayari din sa amin 'yan ng mga nagla-livestream, eh. 'Di ba minsan sa ano, hindi natin nabalikan kasi hinag nila tayo. But ako kasi 'pag ganito may dalawa ako na nandito, like Saidom, si hinag ako ni Saidom, but mamaya ko siya maanuhan kasi nire-recheck ko diyan sa YT Studio lahat ng comments, at kung sino pa yon kini-click ko siya one by one. Lahat ng mga bagong comments dun sa mga movies ko, inaano ko 'yan, iniisa-isa ko 'yan, at kung sino ang hindi ko pa diyan, pulang-pula pa sa akin, talagang inaano ko 'yan, tinatapi ko. Kasi sayang, eh, inano ka nila ta's hindi mo ibigay, ibigay mo na. Kasi that's, the way of ano naman, na-appreciate mo na sinuport ka rin nila sa live stream mo. Lahat tayo, eh, nagsusuportahan tayo dito, ayan. So, ayan, sabi ni Juday Waray, "Hello host, shout out, thumbs up lang. Thank you for the love of thumbs up, Miss Juday Waray Lopez." Rosanelle Juday Waray, "Hi." Saidom at Juday Waray Lopez watching. Oh, ayan si Saidom, ang bilis. Pinoy Pangos, na po ako kay Dad Edit TV. Ayan, shout out ang bongga sa'yo, Dad Edit TV. Thank you so much. Ayan, si Miss Juday Waray, tama po host, masakit man po ang katotohanan, accept na lang the fact. It's better to give than to receive. Yes, it is, di ba? Kaya yun ang mga ano ko, lagi kong sinasabi kasi I'm not going to tell you anything na hindi nangyari sa akin nung nagsisimula ako sa YT World, 'di ba? Lahat 'yan, eh, pinagdaanan natin. Kaya be patient lang. Common sense, 'di ba? Common sense na lang, eh. Nasa sa'yo 'yan, either going to hug back or not, it's okay. No ano diyan, eh, kumbaga it's not a big deal anyway. Okay, so, sabi ni Richard Tiger, the storyteller, "Pinoy Pang, grabe pinaglaway mo ako." Masarap ba magluto? Miss Richard Tiger, the storyteller. Roselyn Herrero, July Warida na po ako sa'yo. I love GK. Ayan. So Miss Roselyn, I love you, Sisi. Hope na may nalaman ka sa akin at nakatulong din ako sa'yo. You can do it, alam ko. Kasi nagawa nga namin, eh, bakit hindi? Lahat tayo may pangarap. And, first of all, priority natin ang mga needs ng family natin, 'di ba? So, we have to strive, be positive lang tayo. Ay, inom ako ng tubig. Hmm, ano 'to, ang tawag dito, ito yung ginawa kong movie kanina, passion fruit juice. Ayan. So, saan na tayo?
Ayan, Miss Rosalyn Holero, Juday Waray, Dana, ako sa I Love GK, Pinoy Fang, at Richard Tiger the Storyteller, thank you po. Ayan. Sidom, Dan at Richard Tiger the Storyteller, nag-iwan na lang po ako ng tamang bakas. Yes, iniisa-isa kayo ni Mr. Richard Tiger, the storyteller, guys. So, don't skip the ads, guys, ha? Dad EDTV, Ma'am Lauren Lalcosina, and Richard Tiger, the storyteller. They are all monetized channels. So, thank you so much for coming. Kahit monetized na sila, they still support us, guys. So, yan ang isipin nyo na hindi porket monetize ang channel nila, they are not going to hug you back. No, that's not true. Yan ang masasabi ko. Pinoy Pang at Richard Tiger Story, thank you po. Saidom, Dan, Richard Tiger Story, nag-iwan na lang po ako ng tamang bakas. Ayan. Miss Juday Waray, Lopez, shout out sa'yo at Roslyn Orlero. Hala, lala. Saan na? Oh, ayan. Dalawin kita, sabi ni Miss Juday Waray, sabi kay Roslyn Holero. Saidom at Juday Waray Lopez, na po, nag-iwan na lang po ako ng tamang bakas. Hey, thank you, Saidom. Roslyn Holero, okay po, Juday Waray Lopez, ang ganda ng HKS. Ang ganda ng Hong Kong. Ayan, Roslyn Holero, I love you too, host. Yes, mahal ko kayo. Kaya ako, di ba? Kaya ako gusto ko i-share din yung mga pinagdaanan ko sa nagsisimula ako. I've been kung papasok lang dito si Ma'am Raiden TV, sabay kami, naano kami talaga, yung napahiya kami sa isang live stream ng isang big YouTuber. But then hindi kami, nag-strive kami para mapakita din na we are not the talunan na sinasabi na nabully ka ng isang beses, aayaw ka na. So, sabi nga natin, di ba, quitters are loser. So, never to say die. Go on lang tayo, fight, fight, fight. Ayan. Richard Tiger, the storyteller, Saidom, thanks, sundan kita, nasa bahay mo ako, but I will let finish para di tayo magkasalubong. Yes. Yes naman. Ma'am Lauren Lalcosina, host, pag ganon, magsusukli yun. Kasi pag muni natambak ang suklian niyan, kaya dapat be patient, isa-isa kasi ang suklian niyan. Kapag dumami na ang banana mo, maintindihan mo din, kaya minsan nadidili ang suklian. Kaya nga po, ayan. So si Ma'am Lauren Lelcosina is our pioneer kasi malaki ang bahay talaga nito ni Ma'am Lauren Lelcosina, at for the very first time na naging friend ko siya, nahinag ko siya at hinagbak niya ako. The time na nag-live stream ako, she is always be there for me. So thank you so much, Ma'am Lauren. Ayan, so Pinoy Pang, Roslyn Holero, dana po ako sa bahay mo. Saidom at Roslyn Holero watching. Saidom at Pinoy Pang watching. Ayan, pag naka-desktop kasi mas madali, di ba? Or naka-laptop ka. Go-go lang yan eh. Pindot-pindot lang. Pinoy Pang at Juday Waray Lopez Dan po sa bahay mo. Richard Tiger, the storyteller. Saidom, thanks watching your unboxing challenge. Juday Waray Lopez, shout out sa'yo at Saidom OTW sa'yo. Saidom at Roslyn Rolero, done watching your TikTok. Yes. Roslyn Rolero, host, magkasabay po kami ni Chowja. Yes, oo, di ba? So, kayong dalawa ni Chowja, halos magkasabay, pero Chowja is wala pang hundreds, pero sana magka-hundreds siya ngayon, no? Nanay sa kusina, good evening, host, first time here. Yes, hello, Nanay. Ngayon lang kita nakita, Nanay. Nagla-live stream na din si Nanay. Ayan, so ang sarap yung kinoment ko sa movie niya, no, naalala ko yung niluto niyang saging, masarap yun. Ayan, so big shout out to you, Nanay sa kusina. Maraming salamat sa pagbisita mo sa live stream ko. So guys, if you are not connected to Nanay sa kusina, kindly be connected to her channel. Ayan. So, congratulations to you, Nanay. Nakagraduate ka na din. Same na tayo. Nakagraduate tayo, mga graduate, and is still fighting for the bananas and the WH as well. So, thank you so much, Nanay. Big shout out to you. Pinoy Pang at Saidom watching unboxing challenge. Richard Tiger, the storyteller. Juday Waray watching your Disneyland Hong Kong. Ayan. So,
Guys, thank you for my 10 million viewers and 18 million thumbs of love. Ayan, thank you so much. Saidom Dan at Pinoy Pang Chicharon Pinakbit. Ayan guys, so big shout out to my 10 million viewers, the 3 monetized channels in the house, Ma'am Lauren Lel Cosina, Dad Edie TV, and Richard Tiger the Storyteller. So congrats again. Walang sawang pagsasabi ng congratulations kasi it is not easy to be a YouTuber. Kaya pag na-monetize ka, 'di ba? Masaya, masaya din kami kasi I've been there din sa inyo habang binubuno niyo yung WH para ma-monetize. So thank you so much and congrats. Still supporting those YouTubers, small YouTubers like us na nagla-livestream. Maraming salamat po sa inyo diyan. Nanay sa kusina, I'm glad to see you, host. Miss you, host. Tagal na tayo dikit pero na lang may nakapunta sa LS mo kasi busy rin sa LS ko. Yes po nanay. Matagal na talaga tayong magka-friend pero syempre nga 'di ba we have na sabi ko nga oo nahagbak mo hindi ka support but then minsan kasi ang time nagkakasabay-sabay po sa pag livestream kaya at least we support. Then hopefully I can visit you also on your live stream, Nanay. Looking forward for it. And good luck. Good luck sa atin. Nakagraduate na din tayo. So, tulungan naman natin yung mga nasa baba natin na umaakit pa rin para sa banana. So, thank you so much, Nanay. Nanay sa kusina, pang 19 tamsak po, host. Thank you. Thank you for the tamsak of love. Thank you. Maraming salamat. Ayan, Nanay sa kusina. Oo nga, host, graduate na tayo. Focus naman sa WH. Yes po. So, my WH for today is 700. So, ganon pa lang ka ano nanay, kalaki but still, sabi nga, never give up, 'di ba? So, we all have to be positive, focus natin, kasi lahat naman tayo, 'di ba? Kaya we are doing YouTube. Kasi yung may mga vision and vision tayo sa buhay, especially when it comes to our family needs. So, go on lang tayo, walang sukuan. Ayan. Sabi ni Ma'am Roslyn Holero, "Nanay sa kusina ang sarap ng sausawan mo." Dana po, yes, ang hilig niya magluto kaya nanay sa kusina. Gardening with Skinny Boy Randy. Hello host, hello to you. Gardening with Skinny Boy Randy. Big shout out to you, bro. Thank you so much for coming on my live stream. Ayan, Pinoy Pang at Saidom Dan sa bahay mo. Nanay sa kusina, Lauren Lel Kusina. Big shout out po sa inyo, friend. Gardening with Skinny Boy Randy. Hello, everyone. I'm here for you. Come visit my place and I will come on over to you too. Yes, so gardening with Skinny Boy Randy is a foreigner. So, gardening with Skinny Boy Randy, what country do you come from, bro? So, foreigner siya guys. So, mabait siya. Tuwing LS ko nandito talaga yan. Ayan. So, I'll give you the jacket. Gardening with Skinny Boy Randy. Thank you again. Yeah, she's from Richmond, Virginia, USA. So guys, if you are not connected to Mr. Gardening with Skinny Boy Randy, kindly be connected to him. He is a very supportive friend of mine all the way from USA, Richmond, Virginia, USA. Thank you. Let's also welcome Gloria Love TV. Shout out to all. Gloria Love TV, hello host. Hello to you, Miss Gloria Love TV. Gardening with Skinny Boy, I am USA. Yes, it is. He is from Richmond, Virginia. So thank you so much to my friend Gardening with Skinny Boy Randy. Thank you so much for coming to my live stream again and again. Thank you. And guys, also help gardening with Skinny Boy Randy. Thank you so much, bro. So, he is in grade 6, 610. So, dagdagan natin siya. Mm-hmm. Hello, gardening from Roslyn Holero. Ayan, so, Nanay, let go. Gloria Love TV, Nanay, let go. Sabi ni Miss Gloria TV.
So Miss Gloria TV. Ayan, so Miss Gloria TV is in grade 7. She needs 44 for her road to grade 8. Wow, so malapit-lapit na si Miss Gloria. Ayan, so shout out to everyone, to my 10 million viewers and the 21 thumbs up of love. Maraming salamat sa inyo guys. Pinoy Pang, Miss Roslyn Holero, Gloria TV, hello po. Pinoy Pang at Juday Waray Lopez, dana po ako sa bahay mo. Gloria Love TV, let's show real love. I'm here to support One Love. Miss Gloria Love TV, from what country do you came from? So, Miss Gloria TV, I think she is a foreigner. Foreign country. Okay, so guys, if you are not connected to Miss Gloria Love TV, please be connected to her also. Ayan, so si Roslyn, bigyan ko ng jacket. Ayan. So, ayan. Gardening with Skinny Boy Randy. Hello, Roslyn. I am at your place now. Ayan. So, yay. Thank you so much to my friend Gardening with Skinny Boy Randy. Yan guys, very ano talaga siya. Very supportive yan. So let's go, let's grow and be positive. Okay. Gloria Love TV. I'm from Nigeria, living in Italia. Ayan. So guys, we have to speak in English because we have to four countries. Gardening with Skinny Boy is came from Richmond, Virginia, and Gloria Love TV is from Nigeria, but she is in Italy, living in Italy. So, thank you for visiting me on my live stream, Miss Gloria Love TV. You are always welcome to be in my live stream. Thank you. Ayan. So, guys, ayan na. Miss Gloria Love TV from Italy. Gardening with Skinny Boy from Richmond, Virginia, USA. DJ Hato from Tokyo, Japan. Mr. Yushin Dok TV is from Thailand. So guys, you can love all those guys na nandito sa atin. Let's be friend. Ayan, nanay sa kusina. Pinoy pang hello po sa inyo, friend. Ayan, gardening with Skinny Boy. Nice house, Roslyn. I leave you some mail. Ayan. So, Mr. Holero, Nanay sa kusina, hello po, Juday Waray Lopez, Roslyn Holero, Gloria TV Dan, Linda Gassler, hello to you, ma'am. Ayan, so Ma'am Linda Gassler is in the house. If you are not connected to Ma'am Linda Gassler, be connected. Very supportive po si Ma'am Linda, although I cannot support her also her live stream, but still uh she always giving me a time to be on my live stream. Thank you so much, Ma'am Linda Gassler. I love you po, ma'am. Maraming salamat sa suporta. Ayan. So, Ma'am Linda Gassler is in the house, guys. If you are not connected, be connected to her. She is also doing her live stream. Okay, so gardening, hello, shout out everyone at sa magayon na host. Thank you so much, ma'am. Okay, so Ma'am Linda is in the house, guys. So be connected to her. Rosalind Holero, thank you so much. Juday Waray Lopez, salamat sa sa'yo, Pinoy Pang. Pinoy Pang din na rin sa mukbang mo na masarap. Gloria Love TV, Rosalind, done to you. Please return the love, please. Ayan. So, ayan si Miss Gloria is from Italy. Guys, so you have to comment in English so that they can understand us. Okay. Gardening with a skin, Gloria Love TV, please watch before giving love. Yes, they are all know the right to do the right thing, Miss Gloria TV. So no worries about it. They are going to do the right things. Okay. Gardening with a skinny boy under your vid is currently playing, Gloria. Okay.
Gloria Love TV, gardening with thanks, I will get you back. Okay. Rosalyn Holero, nanay sa kusina, punta ako sa LS mo soon. Ayan. Promise Gloria Love TV, let's go guys. Yes, let's go, let's grow and be positive. So guys, common sense lang. We have to learn how to wait and be patient. Don't keep on a hurry so that all the love will not be on the spam. Okay? So, gardening with Skinny Boy Randy. I shopped too at the grocery store. Laughing out loud, Gloria. Okay. Juday Waray Lopez, shout out to you, Linda Gassler. I visit your home. Yes. So, Ma'am Linda Gassler, Thumbs Cruise Dan. Thank you for the love of thumbs up, Ma'am Linda Gassler. Thank you, big thank you talaga. Gloria Love TV, Lenda Let Go. Ayan. Nanay sa kusina, hello Gloria Love TV. Big shout out to you, friend. Please be connected to each other, us. Please go to my kitchen and eat all you can and leave a good mark. I'll be back to you later after it is of our house. Ayan. One Strike Vlogs is in the house. Tamsakdan po, idol. Thank you so much, One Strike Vlogs, guys. If you are not connected to One Circ Vlogs, kindly be connected to him. Ayan. So, One Circ Vlogs. Ayan. So, ang mga pangalan nila, 'di ba? So, that's practice for the tongue twister. Okay. So, thank you so much guys for coming to my live stream. Gloria Love TV Juday, let go. Gloria Love TV Nanay, I will. Nanay sa kusina, salamat po friend Roslyn Holero. Punta ka sa LS ko every 3 p.m. Pinas time. Ayan. So, nag-LS si Ma'am Nanay sa kusina ng 3 p.m. Philippine time. So, guys, we have to... So, Nanay sa kusina is doing her live stream 3 p.m. Philippine time, guys. So, if you are free at that time, you can visit her at her live streaming. Okay? Gardening with is Nanay Kusina. Gardening with Skinny Boy Randy. Nanay, you have a very nice place. I thank you. Okay, so big shout out to our friend there. That's Gardening with Skinny Boy Randy from Richmond, Virginia, USA. So thank you so much always, my friend, to support me during my live stream. And also Gloria Lab TV from Italy. Also Mr. Yushun Doc TV from Thailand and DJ Hatu from Tokyo, Japan. So thank you so much. My pleasure guys for always supporting me on my live stream. Thank you also to everyone na nandito, lahat ng mga ka-Team Oragon ko, nandito sila lahat. Maraming salamat. Ma'am Linda Gassler, thank you so much. Malaking pasasalamat po kahit hindi kita nadadalaw but still you have giving me time to be here. Thank you. Joms Ramos TV, Nanay sa Kusina Dan po. Joms Ramos TV, Gardening with Skinny Boy Randy, watching to you. Come back to me. Inom muna ako. Ano ang boses ko? So again, we have to read. Okay, so Joms Ramos TV, Gardening with Skinny Boy Randy, watching to you. Come back to me. Gloria Love TV, Nanay Dan to you. Please return the love. Yes, you have to. You can wait for a little bit so that you are not going to bounce each other so that the banana will not fall. So just take time, common sense, learn how to wait and be patient. They all have you back, guys. Gardening with Skinny Boy Randy.
One circ, I love that video. Thank you for that. I hope to see you. Ayan. Roslyn Hole, Rolanda Gasler, hello po. Gloria Love TV, let go guys. Juday Waray Lopez, thanks to you at Gloria Love TV on the way to you. Ayan. So, Miss Gloria Love TV, Juday Waray is on the way to your channel. Okay, so one search vlog at Nanay Kusina na topic na po kita. Yes. Hello po, gardening with Skinny Boy Randy. Thanks, guys. From Nanay sa kusina. So, guys, kindly help also those, see one search vlog. May I see your channel? So, oh, nakagraduate na din si One Search Vlog. So, thank you for coming to my live stream, One Search Vlog. Later kita, bibigyan kita mamaya ng hug. Later, Saidom, tara na guys, dikitan tayo, sabi ni Saidom. Gardening with Skinny Boy Randy, Joms Ramos, love your intro. I need to make one too. Yes, gusto daw niya yung intro niya. Joms Ramos TV, Gloria Love TV done to you. Gardening with Skinny Boy, you are welcome, nanay. Sabi ni Gardening with Skinny Boy Randy. Joms Ramos TV, one search vlog done to you. Saidom at one search vlog watching. Joms Ramos TV, Juday Waray Lopez done to you po. So guys, big shout out to everyone. We have 12 million viewers and 23 million thumbs up of loves. Ayan. Sabi ni Joms Ramos TV, Juday Waray Lopez done to you. Nanay sa kusina, musta ka na friend ko, Saidom? One search vlog at Juday Waray Lopez na topic na kita. Juday Waray Lopez, hello sa'yo at Joms Ramos TV, dalawin kita. Joms Ramos TV, shout out to Grace De La Peña and Justin De La Peña. Ayan, so big shout out to Grace De La Peña and Justin De La Peña. Shout out to all of you guys. Maraming salamat. Don't forget the thumbs up. Thank you, thank you, thank you. Ayan, masaya. Ang dami nila. Ayan, so, promise Gloria TV, Juday, done to you. Please return the love. Sabi ni Gloria Love TV. Okay, so one search vlog. Noel B. Vlogs. Hello to you, bro. Ayan, nandito si Kabayan. I love you all. I love you more. Thank you. So, from Team Oregon, Noel B. Vlogs is in the house right now. So, if you are not connected to Noel B. Vlogs, kindly be connected also to Noel B. Vlogs. Ayan. Hello Manay, musta na? Okay lang, Noy. Maraming salamat na nag-igdi ka sa akong live stream. Gloria Love TV, let's spread love. Yes, it is. We have to spread the love that lasts a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. Ayan, so let's grow, and be positive. Ayan. Saidom Wanserks vlog done. Ayan, so Saidom, thank you so much. Ayan, so i-jacket ko na din si Saidom lahat na. Ayan. Roslyn Holero, I love you all. Joms Ramos TV, pa-Jollibee ka na Grace De La Peña. Ayan, nasaan ba si Grace De La Peña? Hindi ko na shoutout. Nasaan ba si Grace De La Peña na yan? Ayan. Gloria Love TV, I'm here to support one love. Yes, we have to support to each other for giving a true love. Okay, so guys, sabi ko nga, ay magi-English pala tayo kasi may foreigner tayo, di ba? As I have always saying guys na we don't need each and every one of us today, but
as long as the YouTube world is alive, we need each other to support, 'di ba? So ganun ang gawin natin, guys. Ayan. Gloria Love TV, I'm here to support One Love. One Circ Vlogs at Joms Ramos TV na topic na kita. Sidom at Nanay Kusina, okay lang naman po. Noel B Vlogs, na-miss ko ika, hihihi. Na-miss din kita, kabayan. So, for how many days I'm not doing my live stream because I'm a little bit busy, so that's why I cannot make it. So this time sulit-sulitin na natin, okay? Gloria Love TV, Noel B Vlog, let's connect. So Miss Gloria Love TV is from Italy, and Mr. Richard the Skinny, sino yun? Mr. Gardening with Skinny Boy Randy is from Richmond, Virginia, USA. Ayan. So, we need to speak in English from time to time so that they can understand what we are saying here. Okay. Shout out to everyone. Ayan. Still in the house, Dad EDTV, that's young illegal blogger. Hello, Gloria. Dito lang po, Manay. Nasa work lang po. Yes po. So, Dad EDTV, guys, if you are not connected to the Dad EDTV, he is also a monetized channel. So, don't skip the ads, guys. That's the little thing that we can support to those monetized channels. So, guys, don't skip the ads. Ayan. One search vlog at Sidom na topic na kita. Gloria Love TV, Sidom, let go. Gloria Love TV, please watch before giving love. Yes, they know how to do the right thing, Miss Gloria. So you don't have to be worried. Okay? Sidom at Noel Vlogs watching. Joms Ramos TV, illegal vlogger pa naman sa ninja na to. Okay? So, nasa work si Dad EDTV, so baka later on. Pero, nakikinig naman siya sa atin eh. Joms Ramos TV, Grace de la Peña, MC Float lang. Hmm? Okay. Roslyn Holero, Noel B. Vlogs, Pakis. Ayan. Sidom at Noel B. Vlogs, Dan. Noel B. Vlogs, Gloria Love TV, Dan to you. Juday Waray Lopez, hello to you at One Shark Vlogs. I'm going now to your house. Yes, what a word, Miss Juday Waray Lopez. Noel B. Vlogs, Sidom, going na ako sa iyo. Ayan, so shout out ng bongga for my 10 million viewers and 24 million love of thumbs-up. So maraming salamat. So guys, don't forget my thumbs-ups. Okay. So, sino pa? Big shout out to everyone. Big shout out to Ma'am Lauren Lel Cusina, Dad Edit TV, and Richard Tiger, the storyteller. They are the 3 monetized channels in the house. So, don't skip the ads if you are going to visit their channels. Okay? Okay, basa. Sana tayo? Ayan, Noel B. Vlog. Sidom, going na ako sa'yo. One Search Vlog. At Noel B. Vlogs, na topic na kita. Ayan, so mag-isdaan kayo guys. Nandito lang ako naghihintay sa inyo. So we have still the 10 million viewers, 24 times of love to Ate Bicolana co-vlog. Thank you so much guys. Ayan. So, Roslyn Holero, One Search Vlogs na kiss na kita. Ayan. What a word. Baggy Boy 1129, shout out to all. Ayan, Baggy Boy is in the house, guys. If you are not connected to him, be connected. Ayan, Boss Sadik Lakay. Guys, big shout out. Yes, another monetized channel is in the house. That's Boss Sadik Lakay. Hello host, maray na banggi. Silip lang habang nagpapahinga. Ayan, guys,
So we have the 4 monetized channels. The one, let's welcome Boss Sadiklakay, guys. Boss Sadiklakay is a monetized channels also. So please don't skip the ads. So go na tayo, support natin si Boss Sadiklakay. Ayan. Maray na banggi man sa imo, Boss Sadiklakay. Salamat tunon sa pag-igdi sa akong live stream. Saidom, from Saidom, Baguio Boy, unahan na kita. Yes, thank you. Thank you, Saidom. From Bosa Diklakay, hello to all. Ayan, Gloria Love TV, Noel B. Vlog, done to you. Please return the love. Ayan, so I thought Miss Gloria Love TV, Noel B. Vlog is going to hug you back. Okay, so guys, we have to learn how to wait and be patient. We are not in a hurry. So you can give some a little bit minutes to hug you back. Those you are going to visit the channels and then it will return to you later. Okay? Ayan na. Sabi ni Boss sa Deklakay at Baggy Boy na imbag na rabim. Ayan na. Boss Adiklakay, tamsak sa iyo, host. Thank you so much for the love of tamsak, Boss Adiklakay. Gloria Love TV sa deck, let go. So guys, we have 4 foreigners at this time at different countries. We have gardening, ano pangalan ng isa? Gardening with Skinny Boy Randy is from Virginia. Richmond, Virginia, USA, and Gloria Love TV is from Italy. DJ Hato is from Tokyo, Japan, and Mr. Yushin Dok is from Thailand. So that's the four foreign YouTubers here. So we can also comment in English if you are going to mention their names. Okay. Okay. So, Gloria Love TV, Sadik, let go. Roslyn Holero, Sadik Lakay po, busa. Ayan. The Roslyn Sadik in Arabic is friend. Yes. Yes. Yes, Miss Roslyn. Okay. Boss Sadik Lakay at Gloria Love, hello, nice to meet you. Ayan. Sadik Lakay at Roslyn Maharba. Ayan. Noel B. Vlogs at Saidom, tapos na sa'yo at may bakas pa. Okay, Mr. Noel Kabayan? Si Gloria Love TV is also done to you. Nag-shoutout siya kanina. So, she is from Italy. Rosen Holero, Sadik Lakay, I'm done. Ayan. So, we have 4 monetized channel at this time. So, we have Ma'am Lauren Lelcosina, Richard Tiger, the storyteller, Boss Sadik Lakay, and Dad ETTV. So, our congratulations to all of you guys. Maraming salamat sa pagsuporta sa live stream ko. Thank you, thank you. I love you all. Ayan. So, mag-isdaan na kayo dyan. Ayan si Saidom na si Miss Roslyn. Wala pa si Chow Cha kasi nalobat siya. So, sana makahabol pa siya. Mahaba pang oras natin. So, go lang tayo. Push na to. Ayan. One Circ Vlogs at Roslyn Holero, natapik na kita. Roslyn Holero, congrats po, kami naman ang susunod. Yes, always be positive, guys. Pag may dream tayo, work on it and be succeed. Sabi nga, 'di ba? Quitters are loser. Kaya wag tayong mag-quit. Go lang tayo kahit mahirap, 'di ba? Palakihan na ng eyebags 'to. Ayan. So, maraming salamat sa 4 na monetized channels na nasa bahay ko ngayon. Also, big shout out to Ma'am Linda Gassler. She is always also doing her live streaming. So, talaga pag nag-live stream ako, she give me time to be here kahit nakaano na siya, nakalatag na, but then still ginagawa niya ng paraan na mapuntahan ako kahit saglit. So, thank you so much, Ma'am Linda. Very supportive friend of mine. Ayan. Juday Waray Lopez, shout out sa iyo at Noel B. Vlogs. Unahan na kita. From Boss Sadik Lakay at Roslyn, thanks po. Nasa work pa kasi ang CP lang gamit ko. Wag lang pong mainip. Yes, guys. We are not in a hurry, but we have to learn how to wait and be patient. Kasi gaya nga nila, di ba?
OFWs, sometimes may mga OFW na maluwag yung mga boss nila. Pero may mga OFWs din na kahit namamahinga, pag tawag ng boss, akala mo ay natakot, takbo agad dyan. So, we have to wait, learn, and be patient to them. Okay? Ayan. From Gloria Love TV, Sadik Dan to you, please return the love. Yes. Miss Gloria, Boss Sadik Lakay is still in the work and he is only using her cell phone. So maybe he can hug you back later. So hope you can understand, be patient, and learn how to wait. Okay. Miss Roslyn Holera, salamat host. Thank you then. And I love you always, guys. Mahal ko kayong lahat. Gloria Love TV, One Circ Vlogs. Let's go. Bosa Diklakay at Gloria Love. Love, thank you. No worries, my friend. I'm here at work. To be back to later. Ayan. Okay. Noted na ni Miss. Sabi ni Miss Gloria Love TV. Okay. So, Miss Gloria, my pleasure that you are here at my live stream today. Thank you so much for the support as always, and I hope to see you every day during my live stream. Kayo lahat guys, maraming salamat. One Circ Vlog at sa Diklakay, natapik na kita, di ako nag-iwan ng bakas, naka-turned off po. Ayan. So, ayan, boss sa Diklakay, naka-turned off daw po ang napuntahang movie sa'yo ni Bro One Circ Vlogs. Ayan, Rose Lime Holaro, host, PC lang gamit ko. Okay lang yan. Kahit anong gamit nyo, basta nakikita nyo, naririnig nyo ako, at nakikita nyo lahat sila na mga kaibigan natin dyan. It's okay, no problem. Go, go, go lang tayo. Ayan, Saidom, Baguio Boy Dan. Yes, noted. Ayan, Baguio Boy Dan na si Saidom. Noel B. Vlog, sa Diklakay na topic na kita, at MSU, bakas pa po. Ayan. Boss Adik Lakay at One Circ Noted Lodi. Ayan. Yan si Boss Adik Lakay. Nung nag-start kami sa kanya din kami, nakadami ng banana. Talagang pinush niya yan. So, from Team Kaigurutan, Boss Adik Lakay. Thank you. Ayan. Roslyn Holero, CP pala. Hehehe. Ayan. So, ilan ka na, Miss Roslyn? Nadagdagan ka ba? Ayan, oh, umakyat ka na sa ano. Ayan. Richard Tiger, the storyteller, Noel B. Vlog, watching your bicycle tricks. Ayan. Bagay boy, at Sadik Lakay, Kastamot Lakay. Ayan, Noel B. Vlogs, Diray Waray Lopez, hello, at going na po ako sa inyo. Yes, so, thank you so much, guys. Big shout out to my 13 million viewers and 26 thumbs up of love. So, guys, don't forget to thumbs up to Bicolana ako vlog. Don't forget, guys, those who are not yet giving me my thumbs up, please give me your thumbs up. Okay? Marami na, host. Yes, marami na. Marami na. Roslyn, go lang tayo. Walang sukuan to. Laban lang. 'Di ba? Walang mangyayari kung susuko tayo eh. Nasimula na, tapusin na natin. Ayan. So, be positive lang. And go, go, go. Marami na tayo. Ayan. So, big shout out to all of you there. Ayan, mag-isdaan kayo kung sino pang naisda. Basta yung 4 na channel na monetize, wag natin i-skip ang harang. Okay, let's go, let's grow, and be positive. Ayan. Walang tulugan. Hehehe. Walang tulugan. Ayan. So, walang tulugan, sabi ni Miss Roslyn. Kaya todo na to, 'di ba? Walang tulugan. Paanuhan to eh. Kung ang iba nga, sabi nila ay, ano yun, sasabihin ipasa lang, okay lang anya yung ano pagwa-white pero hindi nila alam no, pakapalan ng kalyo. Ayan. Palakihan ng eye bag kasi walang tulugan eh. Ayan. Sabi ni Boss Adik Lakay, Noel B. Vlog, salamat Lodi, noted na. Ayan, noted ka na, Mr.
Kabayan, ayan, still in the house, Jomer Ramos TV, Sisterets. Ayan si Sisterets ko, si Joms Ramos TV. Sa Diklakay, Dante you. Hello, Kuya Tuto! Ayan, Kuya Tuto ko, wait, isin daw. Hello, gandang host. Hello to you, Kuya Tuto. Ayan, guys, ayan si Kuya Tuto. Kumusta ang banana? Wow! Kuya Tuto! You're in grade 4 now. Thank you so much, Kuya Tuto, for always be here on my live stream. Thank you. So, na-miss ko kayong lahat. For how many days hindi ako nag-live stream kasi busy-busyhan si host. But this time, itutodo na natin to. So, you guys, if you are not yet connected to Kuya Tuto Kuwait, be connected to him. Very supportive time, very legit friend of us. So be connected. So Kuya Tuto, we have the four foreigners YouTubers in the house. That's gardening with skinny gardening Richard with skinny boy. Ay, nandito siya from Richmond, Virginia, USA. Also, Gloria Love TV from Italy. Yushun Dok from Thailand and DJ Hato from Tokyo, Japan. Ayan. So, we have also the four monetized channels. Das Boss Sadik Lakay, Ma'am Lauren Lalcosina, Richard Tiger, the storyteller, and Dad Edit TV. So, big shout out and congratulations to all of you guys. Maraming salamat sa pagsuporta. Ayan, Joms Ramos TV, shout out po, Baggy Boy. Ayan, Joms Ramos TV, Tuto Kuwait, OTW, Roslyn Olero, ako naman ngayon ang babawi. Yes, bumawi ka ngayon. Joms Ramos TV, Tuto Kuwait, done to you. Roslyn Holero, Tuto Kuwait, hello, pakis naman, hihihi. Ayan. Boss sa Diklakay at Tuto Kuwait, musta na mag-alaga mong ibon dyan. Ayan. Tuto Kuwait, big thanks din sa iyo, host. Thank you din. Maraming salamat, Kuya Tuto, di ba? So, kung nag-thank you ka sa akin, you are part of my 1,000 bananas, Kuya Tuto. Remember, I am also part of your bananas. Ganun lang. Say thank you to each other, guys. Ayan. Richard Tiger, the storyteller, Baggy Boy, watching your talented boy playing float live. Ayan. Thank you so much, Miss Richard, the Tiger Story. Boss sa Diklakay at Joms Ramos, salamat. Joms Ramos TV sa Diklakay and Tuto Kuwait, na po ako sa inyo. Ayan, ang bilis. Pinoy Pang, andito pa ako ulit. Yes, ayan guys. So, ano na? Ilan ka na? So, pag-graduate na natin to ng grade 4. 85, 90, 115 guys. Kay Pinoy Pang. Ayan. So, nanay, sa kusina, hello po, Tuto Kuwait. Noel B. Vlogs, Juday Waray Lopez, dansa ako sa'yo at may bakas pa. Still in the house, One Search Vlogs, Richard Tiger, the storyteller. Ayan, natapik na kita. Ayan, so nag-iisa-isa na si Miss Richard, the Tiger, the storyteller. So wait nyo lang guys. So common sense lang tayo guys. We have to learn how to wait and be patient. All of you will have their hug back later. So one by one lang, isa-isa, mahinang kalaban guys. Ayan, Noel B. Vlogs, Tuto Kuwait, shout out po sa'yo. Nana Isa Kusina, hello po sa Diklakay. Boss sa Diklakay, host, work mode muna, habol lang ako, maya, kung diyan ka pa. Yes, nandito pa po ako sa mga dumalaw, no worries po, God bless. God bless you also, Boss sa Diklakay. Yes, nandito pa po ako. Haba-habaan ko ngayon ang aking live stream kasi hindi ako nag-live stream. Ilang araw na miss ko kayong lahat kaya nandito lang ako, hintayin ko kayo. Ayan, Miss Roslyn Holero, Tuto Kuwait, na po. Saidom at Tuto Kuwait, ayan. Pinoy Pang, Nanay sa Kusina, shout out. Noel B. Vlogs, One Circ Vlog, shout out. Saidom at Boss Adiklakay, watching, yes. Saidom, i-play mo lang siya ng wag mong yung harang ni Boss Adiklakay kahit sino sa apat na monetized channel na nasa atin ngayon. Ganon ang tama nating gawin kasi that's the only way we can support those monetized channels, guys. So, darating tayo sa kanilang estado ngayon. Kaya, wag natin. We have to help each other, okay? So, thank you so much, Mr. Saidom. Ayan, very, siya, ah, smart si Mr. Saidom talaga. So, thank you.
Ayan, Pinoy Pang, Nanay sa Kusina, shoutout po. Noel B. Vlogs, One Shark Vlog, shoutout po. Mr. Saidam, watching daw siya kay Mr. Sadiq Lakay. Yes, so nasa work mode muna siya, but then mamaya iisa-isahin niya kayong suklian. Juday Waray Lopez, shoutout sa iyo po. At Richard Tiger, the storyteller, dalawin po kita. From Nanay sa Kusina, host out muna ako. Babalikan ko po yung mga umuna sa akin bago ako matutulog aga. Pagising may pasok pa anakis. Yes po, Nanay. So, Nanay, thank you so much po sa'yo. Hopefully, I can visit you tomorrow at 3 p.m. Philippine time, guys. So, Nanay sa Kusina is doing her live stream every 3 p.m. Philippine time. So, if you have time and you are free to go to the live stream of Nanay sa Kusina. So, thank you so much, Nanay. Good night. I love you. Bye-bye. Thank you, Nanay. So, yung tamsak nyo, guys, kung hindi pa yung nagtamsak, magtamsak kayo kay Ate Bicolana. Tuto ko, wait, balikan ko kayo maya-maya para di tayo magkasalubungan. Yes, okay. So, thank you so much. Bye, Nanay. Bye, Boss Sadik Lakay. Maraming salamat. And still in the house, Richard Tiger, the storyteller, and Dad Edit TV, and Mom Lauren Lel Cocina, the 3 monetized channels na nandito pa, guys. So, please don't skip the ads if you're going to visit each and every channel of them para, yun na, support natin sila, guys, no? Ayan. Sabi ni Baggy Boy at Richard Tiger the Storyteller, thank you. Nakabel ako sa'yo. Yes. Saidom, opo, di ko po skip, pinanood ko po. Thank you, Saidom. Ayan, si Saidom. Mamaya ko to ihag si Saidom. Wow! 778 ka na, Saidom. 80. 22 na lang. Road to grade 8, yes. Makaka-grade 8 ka na din, Saidom, no? Tapos pag nag 1,000 ka na, yes, saglit lang yan. Basta ganyan lang. Tama yung ginagawa mo na inuunahan mo na sila. Ayan, pag alam mo naman na pinupush ng host na nasa live stream, go ka na, unahan mo na yan. For sure. Ihag pa ka. Ayan. Sabi ni Miss Richard Tiger, the storyteller, at One Strike Vlog, watching your video, Tala Dance. Ayan. Saidom, done to you, done to Kuwait. Ayan. So, tapos na si Saidom, Kuya Tuto. So, si Kuya Tuto kasi inaano na muna yan. Tapos, bago siya maghahagbak para at least nakaano naman ng ilang minuto sa bahay niya para hindi malaglag ang saging. So, congratulations again kay Kuya Toto Kuwait nung first time na pumunta sa akin, as in na very little ang banana niya, but good to see you, Kuya Toto, na nasa grade 4 ka na at ang binubuno mo na ngayon ay para sa yung road to grade 4, pangkalahati ng saging na kailangan ni Lolo. Congratulations, keep it up. Yan. Focus lang tayo, walang sukuan 'to. Ayan, so thank you so much. Ayan, so from Saidom at Boss Sadik Lakay, done. Ayan, so tapos na sila. So thank you so much, guys. Hiningal ako sa kababasa ng mga ano nyo. So ganun lang, maging positibo lang tayo, guys, no? Walang sukuan. Pag napuyat ka, matulog ka. Ako nga, natutulog lang ako lagi. O, di ba, pag napuyat ako, natulog ako hanggang alas 3 ng hapon, magising ako. Hinahayaan lang ako ng aking husband kasi napuyat ako sa kakawaiti. Pero, syempre, di ba, may mga pangarap tayo na kailangan nating matupad, kaya go lang tayo kahit medyo nahilo-hilo na tayo sa kakapuyat, okay lang. Kasi ang ano naman, tinanim natin pag tayo naman ang nag-harvest na, harvesting time na, doon natin masasabi, ay nakaya ko pala yun. O, di ba? Ay nakaya ko pala yun. Oh, so ganun lang, guys. Positive lang tayo, no? Believe that good things are on the way. Ayan. Believe, di ba? Believe in yourself that you can do it. You can make it. Okay. Ayan, Noel B Vlogs, One Circ Vlogs, dana sa'yo at bakas pa. Yes, so I need to, drink.
inumin natin itong ano ko, juice na passion fruit. Passion fruit juice. Ang sarap. Masarap yung passion fruit. Ayan, so big shout out to my 10 million viewers still in the house. Thank you so much. Big shout out to ayan, nandyan pala si Sisi Gara, this is with love. Naka-BG lang siya guys kasi still in the office guys, si Sisi Gara Dishes with Love. So if you are not connected to Gara Dishes with Love, be connected to her guys. Help naman natin siya. Nasa grade 3 siya. So, inaano pa rin niya yung for road to grade 4 guys. So, saan na tayo? Pinoy Pang at Nanay Kusina. Dan po, ayan. So, nag-out na si Nanay Kusina basta may bakas. Ang mga junakis niya kasi nag-aaral pa kaya kailangan matulog ng maaga. But then, we have to understand tomorrow. May live stream siya. Kung pwede niyong dalawin niyo na 3 p.m. Yan. From Noel B. Vlogs, Richard Tiger, The Storyteller, hello at going na ako sa'yo. Yes, ayan. So, thank you so much. Still, we have the 10 million viewers, 27 thumbs up of love. Ayan. So, maraming salamat guys. Oh, di ba hindi natin namalaya naka-ano na tayo, naka 2 hours. 2 hours kalahati na tayo. Yes. So, more to come. Ayan. So, we have 8 million. So, thank you. Umalis na si Nanay Kusina. Magbakas na lang po kayo sa kanya. Magno-notify naman yun sa kanya. So, maanohan kayo. For sure na mababalik sa inyo. So, si Saidom, itry ko nga si Saidom. Saidom, bigyan na kita Saidom. Video ni Saidom. Short is video niya. So, si Saidom. Ayan. Okay. So, ayan, si Saidom. I-play na kita, Saidom. Ayan. Matatapos na yung nagda-drive ka. Ayan. So, ayan. Pelmura ko din. Ayan, tapos na. Ayan. So, Saidom. Ayan. Binigay ko ng aking pulang manok. Ayan, nakabil ka. So, pang 780 ako sa'yo. 780. So, Saidom, thank you. Naano na kita. Nayakap na kita, Saidom. So, pang 780 mo ako. Okay. So, still we have 8 million viewers. Thank you. Ayan. So, Saidom, okay na ako sa'yo. Nasuklian na kita. Thank you so much. Noel B. Vlogs, Richard Tiger, the Storyteller. Hello at going na ako sa'yo. Ayan. So, thank you so much. Ayan, si Miss Linda Gasler. Nandito si Ma'am Linda Gasler, still in the house. Thank you. Maraming salamat sa inyo. May 8 million viewers. Ang lamig. Pati kamay ko nang lalamig. Ayan. So, 27 thumbs up. Gamsa Hamida, thumbs up. Thank you. Gamsa Hamida. Sino kaya ito? Hindi ko kilala yung ano kasi ang mga friend ko kilala ko ang iba pero ito si Gamsa Hamida. Baka kanino kaya ito? So, Gamsa Hamida, thank you for the thumbs up. Ayan, thumbs up 27. 27 naman ako kanina. Yes, ayan. So, 28 thumbs up of love. Thank you. Saidom at Gami Samida, unahan na po kita. Ano lang yan?
Ano lang yata si Gamsa Hamida, Ninja, Saidom, ayan, Ninja nga. Thank you po, host. Thank you din. You are always welcome, Saidom. Saidom, wag mong puntahan si si Gamsa Hamida. Ninja lang yan. Kaninong ninja si Gamsa Hamida? May message yan, yun ang puntahan mo mamaya, Saidom. So, ayan. So, guys, watch nyo yung mga tinatapik nyo at pero kung tinapik nyo at bumabalik naman sa inyo, okay lang. Pero pag nasubrahan kasi ng tapik at kunti yung bumalik, baka mapalo kayo ni Lolo. So, you have to maximize. Ay, si Dad EDTV. Ayan, ang puntahan mo. Napuntahan mo na to? Saidom, si Dad EDTV, yung binababa ko yung pangalan niya kanina. Ayan, from Richard Tiger the Storyteller, Nanay sa Kusina. Ayan, nag-out na si Nanay sa Kusina, but kung ihahag nyo siya, magbakas lang kayo. Ayan, Saidom, eto yung ni Dad EDTV. So, monetize ang channel ni Dad EDTV. Huwag nyong i-skip yung harang. Ayan. Ayan yung main channel niya, Dad EDTV. Ayan. So, thank you so much for my 8 million thumbs up and 8 million viewers and 28 thumbs up of love. Maraming salamat. So, then illegal vlogger also from Dad Edit TV, guys, and Enrique Hill. Enrique Hill, illegal vlogger, and her new Gamsa Hamida is Dad Edit TV. Ayan. So, monetize ang channels. Don't skip the ads, guys. Richard Tiger, the Storyteller. Salamat sa mga nakapunta sa bahay ko at hindi nag-skip sa harang ko po. Yes, thank you so much, Miss Richard Tiger, the Storyteller. Maraming salamat din. Ayan. Lisa Sobrano, tamsak. Thank you. Ayan, naglabasan ng mga artista. Mamaya, dalawin na naman tayo ni Justin Bieber. Ayan. So, nung minsan nag-LS ako, sabay-sabay yan. Dinalaw tayo ni Justin Bieber. So, ang laki ng bahay niya, guys. It's 49 million.3. Ay, yan, thank you. So, ayan, Miss Roslyn Holero. Ma'am, kumusta po? Sabi ni illegal vlogger. Ayan. Thank you so much. Ayan, Dad Edit TV, hello. Sabi ni Roslyn Holero. Richard Tiger, the Storyteller, Baggy Boy, salamat my loves. Ayan. Si Baggy Boy. So, thank you so much, guys. Tuto Kuwait, Jams Ramos TV, kasama na kita. Ayan, sabi ni Kuya Tuto Kuwait. Richard Tiger, the Storyteller, Noel B. Vlog, salamat. Juday Waray Lopez, labas na rin po ako, host. Tulugan time na rin po sa Skinhead matulog at isang buwan holiday. Mga amo ko, coronavirus alert dito. Yes po, sige po, Miss Juday Waray, Shishi, thank you so much sa'yo. Maraming salamat. Mag-ingat ka dyan. More vitamin C intake lang tayo para sa immune system. At maraming salamat, mag-ingat. Good night. Maraming salamat po sa suporta, Miss Juday Waray Lopez. Maraming salamat sa'yo. Diba? Shen Go Koile. Ayan. So, thank you so much, Miss Juday Waray. Nasa Hong Kong pala siya. So, ingat-ingat lang po tayo. Basta malakas ang immune system natin. Kumain ng tama. At maging malakas tayo, di ba? And magdasal palagi. Okay? So, still we have the 8 million and the 29 million thumbs up of love. Maraming salamat, guys. Again, shout out to the 3 monetized channels na nandito pa rin sa bahay. That's Dad Edit TV, Richard Tiger the Storyteller, and Ma'am Lauren Lel Kusina. So si Boss Sadik Lakay, yung mga pumunta sa bahay ni Boss Sadik Lakay, mamaya ririsbakan ko kayo niyan. Ayan, sabi ni Ma'am Miss Juday Waray Lopez, salamat po, host. See you next time. Yes, I'll see you then. I love you. Maraming salamat. Ingat po. Bye-bye. Maraming salamat ulit.
Ayan. So, sino pa? Ayan, so we have 9 million. 9 million viewers still in the house, guys. So, go on lang tayo. Magdire-diretso tayo. So, we have 1 hour more to go. Mag-extend ako ng 1 hour. So, naka 3 hours na tayo. Then, we have again 1 hour. Okay, Noel B. Vlogs, Richard Tiger na po sa'yo at may bakas pa. Ayan, so kabayan, thank you ha. Maraming salamat sa'yo. Nandito nakita mo ako. Nag-LS din si Manay Mimaitan eh. So, nagkasabay-sabay kasi syempre inaano na natin yung we have to understand to each other doon sa mga nagla-live stream na kailangan din natin talaga kumilos para sa WH, 'di ba? Kaya mag-intindihan na lang tayo. Ayan. Sabi ni Richard Tiger the Storyteller, Noel B. Vlogs, salamat my loves. Ayan. Noel B. Vlogs, walang anuman. Ayan. So, thank you so much, guys. Hoy, kabayan Noel, mag-LS ka na. 388, so need pa ng 20 nito para ni Noel B. Vlogs. Ito, ngayon? Kailangan niyang mag-LS na din. Mag-LS ka na kabayan habang maliit ang banana mo. Ayan. From Kuya Tuto Kuwait, Roslyn Holero, kaakibat na tayo. Ayan. Wala ako laptop, Manay. Bumakal ka na. Maski second hand. Ayan. So, no, kaakibat na si Miss Roslyn Holero. Ayan. Pag nandito, nakakatawa yung mga word ni Kuya Tuto. Masaya. Ayan. So, guys, extend tayo ng 1 hour. Kaya marami pa naman kayo at marami pa namang papasok for sure. Kaya, extend natin ng 1 hour. So, go, go, go. Go, go, go. Let's grow and be positive. Ayan. So, mag-ayos tayo ng ating higban. Okay, para hindi nag-aano yung buhok. Lamig. Masakit na ang ulo ko sa Ayan, sugo lang tayo. Mag-extend tayo ngayon. Sulitin natin yung ilang araw na hindi tayo nag-LS. Kaya, go lang. Ayan, malamig dyan, Manay. Iyo. Grabe. Maliputon digding mo niya, noy. Kaya, kung may rayuma ka digdi, iyo na. Pilay-pilay ka na siguro, garod. Ayan. Malamig. Nasa kami ngayon? Ilan degrees ba? Tingnan ko nga. 12 degrees. Ayan, Noel B. Ayan pa si Joms Ramos TV. Hirap matulog dyan. Lalo na ako noon. Di ako sanay nakasakit agad ko nung work ako dyan. Kaya nga diba, Joms, pag ganitong buwan kasi baliktad. Pag December, hindi gaanong yung lamig niya is lang. Pero pag January, February hanggang March yata yun. March, second week ng March. Ganun. Ang sakit sa ulo, ang sakit sa dito, sa mga buto-buto. Kaya pag nasa labas, nagagwantes. Pag sa bahay, ganito. Pero pag nilamig ako, talagang magagwantes ako, mag-gloves ako. Ayan, sabi ni Welby Vlog, si Lulisa Sobrano, si Dad Edie TV yun. Manoy, si Dad Edie TV ang channel ni Lisa Sobrano. Ayan. Joms Ramos TV, hirap huminga. Kaya nga, di ba, ang sakit sa ilong. Ayan. Richard Tiger, the storyteller. Tuto ko, wait, watching your video Saturday tour to my work. Ayan. Noel B. Vlogs, akala ko artista. Ay
Napanood mo yung ano ko, Kabayan, Noel B. Vlogs, napanood mo yung video ko na ano, dumalaw si Justin Bieber sa ano ko, live stream? Panoorin mo yun. Ayan. So, maraming artista na dumalaw sa akin nung nakaraan. 'Di nga, oo, nag-comment pa, nandun yung comment niya. Ang subscriber niya is 49.3 million. Totoo. Sino nga ang nakakasaksi, si Dad Eddy TV, nandoon din kasi si Dad Eddy TV, nandiyan yan sina Enrique Hill, si Lisa Sobrano. Pumasok din siya, ayan. Kaya nandun siya, kaya panoorin mo yun, buuhin mo ha. Ayan, sige tingnan ko. Oo, sige na. Live stream ko 'yan, inedit ko lang para at least makita nila na ano, kasi nagulat lang ako na nag-comment siya do'n. Hanggang yata matapos ako nakatambay siya kasi nung tinitingnan ko yung mga mga viewers ko kumpleto pa. Kaya nag-standby din siya ng ilang minutes. Nakuha ko pa rin, patapos na ako no'n nung pumunta siya, eh. Ayan, sabi ni Kuya Tuto ko, "Wait sa Diklakay Kastalata." Ayan. Noel B. Vlogs, biyating ka na. Hindi, ano lang, yung gabing lang yun naging bigatin ako. Nagulat lang kami na ano, nagulat lang kami nung mga nandoon. 'Yan sina ano, Mr. Danilo Dan Navarro, ayan nandoon yun, tapos sino pa yun? Sila Gara Dishes with Love, nandoon sila sa LS ko nung pumunta si Justin Bieber. Tapos hindi nga kami makapaniwala kaya sabi ko, "Kanino?" Akala ko ninja. Tapos nung tiningnan ko, ay aba, siya nga. Ayan, sabi ni Richard Tiger the Storyteller, "Tuto ko, wait, kumusta ka kabsat? Taga tagatno ka?" Ayan, taga saan ka daw? Sabi ni Noel B. Vlog, sayang wala ako dun, oh, 'di ba? Kaya tingnan mo, nandoon siya, shoutout ka pa nga siya ng mga ano, eh, ng mga nandoon sa LS ko. Ayan, so si Cycly, ayan, si Cycly, yung ano, si Cycly nag-attend sa akin patapos na, pero nakakuha pa rin siya ng siguro mga 10 banana sa akin nung mga 15 minutes ako bago siya dumating yun. Kaya nandun basta ay panoorin mo hanggang na matapos. Kaya nandun siya. So we have again 11 million viewers and 29 thumbs up of love. Maraming salamat guys. Yung mga hindi pa nag-thumbs up kay Ate Bicolana, pa-thumbs up naman ako. Pa-thumbs up naman ako. Ayan. O tingnan mo sino ito? Ay, bigyan ka ng jacket. Sayang wala ako do'n, Noel B. Vlogs, bigyan ka ng jacket. Oo nga, wala ngang jacket, eh. Bigyan ng jacket 'yan, yes, bigyan ng jacket. Ay, grabe. Nakakatuwa no'n, eh, yung gulat namin na, ay talaga na si Justin Bieber na, ayan. Lahat sila chineck yung channel, ayan. Baggy Boy at Richard Tiger the Storyteller, Ilocano Kagayam Kabsat, iso nga nakabel ka kanyak. Amin mga Ilocano kon Cordilleran in Belco. Ayan, so Mr. Richard Tiger the Storyteller, Ilocano ka? Taga saan ka po? Taga saan ka po, Richard Tiger the Storyteller? Parang naano na yung boses ko. So, thank you. Ayan, so extended pa tayo ng 1 oras. Kaya go lang kayo. Kung sino pa ang hindi nyo na-isda, isdain nyo na. Ayan, so si Kamanok TV still, nandyan pa yun si Kamanok TV. Ayan, Richard Tiger the Storyteller, Baguio Boy, Won Kabsat, Ilocana Ak, Karuba Talang. Ayan, Karuba Talang.
Ayun, Tuto ko, wait nanay sa kusina, appear na tayo. Oh yes, magbakas ka na lang kuya Tuto ko, wait kasi nagpaalam si nanay kusina na ano, tawag dun, matulog na siya kaya mga anak niya may pasok bukas kaya mababasa naman yan. May live stream din siya ng 3 p.m. Pinas time. Ayan. So, thank you so much guys. So, i-extend ko pa ba? Yes, extend ko kasi marami pa naman kayong may kausap pa naman ako, di ba? So, extend lang natin ng 1 oras pa para 4 hours naman ako ngayon. Ayan. Sabi ni Richard Tiger, the storyteller, anya nga probinsya kayo kabsat? Sabi ni Baguio Boy. Ayan. So, anya na probinsya kayo kabsat? Sabi ni Baguio Boy. Ayan. So, we have the 11 million viewers and 29 thumbs up of love. Maraming salamat. Ayan. And mag-isdaan kayo dyan. Shout out to you, Sisi Gara, Dishes with Love, Darna Alec OFW, and Gandang Honey. Big shout out to all of you guys. Richard Tiger, the storyteller, Baguio Boy, Nueva Vizcaya, Kabsat. Ayan, so, Richard Tiger, the storyteller, is from Nueva Vizcaya. Ayan, taga Nueva Vizcaya pala si Richard Tiger, the storyteller. Ayan. Architect Binosa is from Nueva Vizcaya. Friend namin yon, isang architect. Ayan, taga Nueva Vizcaya. Binosa ang apelyido niya. Manny Binosa. Bagabag, Nueva Vizcaya. Ayan, so, shout out sa trupang Kailokanuhan, Kaigurutan dyan, Turupang Oragon na nasa bahay ko ngayon. Maraming salamat. Ayan, we drink vitamin C. Inom-inom tubig, no? Hindi tubig to. Ano pa na to? Ayan. Passion fruit. Passion fruit siya. Ginawa ko to kanina. So, taga Nueva Vizcaya pala si Richard Tiger, the storyteller. Pero nasa abroad yata to. Ayan. So, may isa pa kaming tao na taga Aritaw, Nueva Vizcaya. Ayan. So, we have the 10 million viewers and 29 thumbs up of love to Ate Bicolana ako vlog. Maraming salamat. Ayan. So, guys, let's go, let's grow, and be positive. Yan, go lang tayo. Extend ko ng 1 hour. Ayan. So, ginanahan si host. Kaya mag-extend ng 1 hour. Ayan, ngawa pa more. Diba? Kasi, kailangan natin gumawa. Tingnan ko ilan sa akin. So, I have, oh my God, ang dami ko ngayon. Ang dami ko na pala. Ayan, guys. So, thank you sa lahat ng nagmahal din sa akin. Nagmahal sa akin unexpectedly. Binigay yung pagmamahal sa akin. So, ayan, nasuklian ko si Saidom. Mamaya si, Chow Cha. Ayan, si Chow. Si Chow Cha. Bicolana din. Ayan. So, shout out to everyone na nandito pa sa bahay. Maraming salamat. Ayan. 2 minutes para mag 3 hours. Then, extend ko ng 1 hour kasi hindi pa ako inaantok. Tatapusin ko to ng 12 midnight. Ayan. So, thank you so much. Hindi pa pala ako kumain ng dinner ko. Mamaya na lang. Ayan. Shout out everyone. Ayan. Mag-imik kayo dyan.
Pahinga ako, nagdaldal. Tapos sana itong ano. 10 million viewers, thank you. Maraming salamat. Ayan, 30 million thumbs-up of love. Maraming salamat sa mga patamsak nyo sa akin, guys. Maraming. Jessica! Watford, thumbs-up host. Thank you, Miss Jessica. Welcome to my live stream. Ayan, so Miss Jessica Watford. Wow, monetize ang channel nito, I think. Hindi pa. Okay, so Miss Jessica Watford is in the house, guys. If you are not connected to Miss Jessica Watford, she is also a monetized channels, guys. So please be connected to Miss Jessica Watford. Okay, so Miss Jessica, are you from Philippines? Or are you from what country? Okay, so tamsak. Ayan. Tuto Kuwait, Saidom, nagtanim na ako. Ayan, sabi ni Kuya Tuto Kuwait, Saidom, nagtanim na daw sa'yo si Kuya Tuto Kuwait. Jessica Watford, yes sis. Ayan. Ay, ang Baguio Boy, Richard Tiger, the storyteller. Lablabasan mi dita. Ayan yun no, agaw awid kami, Ijay probinsya mi tabuk. Ayan. Gamsa Hamida, congrats host. Thank you so much. Thank you so much, Daddy TV. Lisa Sobrano, alright. Ayan. Tuto Kuwait, taga ano to? Balaunan? Balawan, La Union ako. Balawan, La Union ako, sabi ni Kuya Tuto Kuwait. Ayan, illegal vlogger, let's go, let's grow and be positive, guys. Ayan. Noel B. Vlogs, hello, Jessica Watford. So, Jessica Watford is a monetized channels also, like Dad Edit TV, Ma'am Lauren Lel Cusina, and sino pa? Ma'am Lauren Del Cusina, Dad Edit TV, and Jessica Watford is also a monetized channel, guys. So don't skip the ads if you're going to visit their channel. Okay. Ayan. Noel B. Vlogs, hello Jessica Watford. Ayan, sir. Andito si Sir Banticology. BG lang me while I work host. Yes po, thank you. Maraming salamat po, Mr. Banticology. Ayan, so kanina nandito din siya sa akin habang nag-silent LS ako. Hindi ako iniwanan ni sir. Thank you so much, sir. Ayan. Inubo na ako. Ayan. So, guys, if you are not connected to Mr. Banticology, kindly check his channel and be connected. Ayan. Noel B. Vlogs, si illegal vlogger is Dad Edit TV. Ayan. Ayla and Mustache Channel. Hello, host. Hello po, host. Yes, hello to you. Tamsak na. Thank you. Ayan, Mr. Banticology. Hi, Jessica Watford. Ayan, no problem. Sabi ni Mr. Banticology. Thank you so much, sir. Ayan, guys. Oh, di ba? Extend talaga si host kasi ang dami nyo pa. Mag-extend talaga ako. What to sawa ba ang LS ngayon? Yes. Ayan. Sabi ni Baggy Boy, atuto Kuwait, asudug kayo ijay project mi ngay hotel ijay San Juan, La Union, tabi ng Awesome Hotel, tabing dagat. Ayan. Noel B. Vlogs, hello, Banticology. Ayan, Manoy, inutan mo na si Sir Banticology, nasa trabaho sana. At yan risbakan ka na sana ni Sir. Ayan. So, thank you so much for coming on my live stream again, Mr. Banticology, sir. Ayan.
Hindi, ewan ko na ano yata. Oo. Ayan, so guys, let's be connected to each other. Ayan, sabi ni Mr. Banticology, "Hi, Noel B. Vlogs." Ayan. So, unahan na lang natin dahil mga nasa trabaho sila. So, Miss Jessica Watford is a monetized channel. Also, Dad EDTV and Ma'am Lauren Lel Cosina. Ayan. Aha. Sabi ni Richard Tiger the Storyteller, Baguio Boy, oh, oh, okay, nice. Dumagas kayo DJ ayan me. Ayan. So, nag-usap sila ng Ilocano, which is, naintindihan ko ang iba pero ang iba hindi. Okay. Ayan. So, shout out again to my 10 million viewers and 31 times of love. Maraming salamat. Ayan, so if you are not connected to each other, guys, visit nyo na lang, mahalin nyo. Yung mga nasa trabaho, gaya ni Sir Banticology, unahan nyo na lang. And they are going to hug you back later. Ayan. So, si Mr. Banticology is in grade 6. Ayan. So, Dad EDTV, kindly give Lisa Soberano, Enrique Hill, illegal vlogger, and Gamsa Hadi kay Mr. Banticology para makatulong. Ayan. So, Dad EDTV is a monetized channel. So, yung mga nandyan, si Nalisa Soberano, si Enrique Hill, at si Gamsa Hamida, at illegal vlogger kay Dad EDTV po yan. Ayan, isulat natin ang main channel ni Dad EDTV. Ayan, namaos ako. Ayan. So, yan ang puntahan nyo. Still, we have the 10 million viewers in the house. Thank you so much, guys. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. Baguio Boy, Richard Tiger, the Storyteller, dumagasak idi ijay Solano, adabus ko ijay dito'y trabaho mi nga construction, baka adayo ijay. Ayan. Ayan, sabi ni Baguio Boy, dumagasak idi ijay Solano, adabus ko ijay dito'y trabaho mi nga construction, baka adayo dijay. Dumagdagasak idi, ayan. Okay, so Noel B. Vlogs, Banticology, dan sa'yo at may bakas pa. Ayan. Thank you, Miss Noel. Mr. Noel B. Vlogs. Okay, so ayan. Pag ganito muna tayo, ayusin ko ang salamin ko. Sakit sa mata. So, ayan, hindi ko kasi kayo nakita. So, 8 million, thank you. Still in the house, the 8 million viewers, thank you. Okay. Ayan. Illegal vlogger, hindi ko po narinig ng maayos. So, ano po yung request mo po? Ang request ko, mahalin mo ng mga alagad mo si Mr. Banticology. Ayan. Hindi daw na ano yung request. Ayan. So, Mr. Banticology, that's Dad EDTV po. Sa kanya po si illegal vlogger, Lisa Sobrano, Enrique Hel, and Gamsa Hamida. Ayan. From Kuya Tuto Kuwait, Richard Tiger, the Storyteller, kakusa na. Ayan. Tinapi ka na ni Kuya Tuto Kuwait. Maraming salamat, Kuya Tuto Kuwait. Ayan. Hindi narinig ni Dad EDTV. Ayan, sige po. Makakaasa ka po, Manay. Di na po ako mag-comment, ha. Yes po, ayan. So, Mr. Banticology, sir,
Ayan, ibibigay sa'yo lahat ni Dad EDTV, hindi na po siya magko-comment, ayan. So, okay na, Noel B. Vlogs, ayan. Sabi ni Mr. Banticology, okay na at Noel B. Vlogs. So, ayan, Mr. Banticology, ibibigay sa'yo lahat ni Dad EDTV ang kanyang mga alaga. Ayan, so thank you so much. Tingnan mo, naka 31 thumbs up ako. Maraming salamat sa yung pagmamahal sa akin. Guys, maraming salamat. Ayan, so extend tayo. Mayroon pa tayo ng 50 minutes. More to go. Kaya go lang tayo. Mangisda lang tayo, guys. Ayan. Maraming salamat, Dad EDTV. Wish granted. Ayan na. Tutulungan niya si Mr. Banticology. Maraming salamat. Ayan, kasi grade 6 pa lang si Mr. Banticology. So, ayan. Madami-dami tayo ngayon. So, I have again 7 million and 31 thumbs up of love. Ayan. So, the more na nagtatagal tayo, marami na namang papasok na bago, di ba? So, go lang tayo, guys. So, shout out everyone. Ano ba naman itong salamin ko? Go, go, go lang tayo. Ayan. Sino pa? Ano pang babasahin natin? Ayan, so nangisda yata kayo. Mangisda lang kayo dyan. And shout out sa lahat ng nandito. Ayan, si Mr. Sir Banticology, Dad EDTV, Tuto Kuwait, Richard Tiger, the Storyteller, Noel B. Vlogs, ayan, Baguio Boy, sino pa ang hindi ko natawag? Ayan, Ma'am Lauren Lel Cosina, Aliyah and Mostas channel is still in the house, guys. Thank you for the love of thumbs up, Aliyah Mostas channel. Thank you also to Kuya Tutu Kuwait. Maraming salamat on stay on my LS. Jessica Watford, thank you. Big shout out to you, Cici. Garad Dashes with Love. Joms Ramos TV, thank you. Maraming salamat sa pag-stay. Ayan. So, sino pang hindi ko nabasa dyan? Ang iba nagpaalam na dahil may mga trabaho sila. Maaga pa, lalo na yung may mga anak. OFW. Ayan. So, thank you so much. Ayan. Okay. So, ayan. Nasuklian ka na ni Mr. Banticology. Kabayan Noel B. Vlogs. Ayan. Trupang Uragon. Ayan. So, thank you so much, guys. Lamig ka. Parang yellow. Ano natin? Ayan. Ayan, sabi ni Kuya, Mami Sel is in the house, guys. Mami Sel, hello. Hello to you, Mami Sel. Ayan si Mami Sel, guys. If you are not connected to Mami Sel, ayan, nandito siya. Thank you, Mami Sel, for coming. Kumusta? Okay lang po. Shout out to all. Ayan, sabi ni Mami Sel, shout out to all. Shout out also to you, Mami Sel. Thank you for coming to my live stream. Maraming salamat. Sabi ni Kuya Tuto Kuwait, Baguio Boy, tabing dagat kasi dyan. Ayan. So, as again, we have 8 million viewers and 32 thumbs up of love. Maraming salamat sa pagmamahal ninyo at suporta sa akin. Ayan, guys. So, Mami Sel is in the house. If you are not connected to Mami Sel, be connected. Ayan. So, Mami Sel, monetize ka na po. Na-monetize ka na po. Na-monetize na ba si Mami Sel? Hindi pa. So, ayan. Magmahalan kayo, nandyan si Mami Sel. Thumbs up dan. Thank you for the love of thumbs up, Mami Sel.
Ayan, guys. Mommy Sel is in the house. Big shout out to you, Mommy Sel. So, we have 32 thumbs up and 8 million viewers. Thank you. Maraming salamat. Okay. Noel B. Vlogs, Jessica Watford, Dana. Ayan. So, Jessica Watford, Dana si Noel B. Vlogs. Ayan. So, Noel B. Vlogs. Si Noel B. Vlogs. Ayan. So, maraming salamat sa mga ano nyo sa akin. Pagmamahal. Ayan, Mami Sel. Sabi ni Noel B. Vlogs, Mami Sel, hello at going na ako sa'yo. Ayan, so unahan nyo na. Kaha, unahan nyo na si Mami Sel. Ayan. Nagla-live stream din si Mami Sel. So, Mami Sel, hair lang host. Thank you po. Anong oras pa ang LS mo, Mami Sel? Minsan hindi kita naaabutan. Minsan hindi ko naabutan. Ilang days ako hindi ako din nag-LS, Mami Sel, kay medyo nagbisi-bisihan lang. Nagbisi-bisihan ano. Ayan, so continue lang natin guys. Habang nandyan pa kayo, ayan, may ano pa tayo? 45 minutes. So, 45 minutes more to go. Ayan. So, guys, connect na kayo dyan. Connect. Inom tayo ulit. Kay nanunuyo sa lalamunan ang kangangawa. So, we have 7 million viewers. Thank you. Maraming salamat. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. $32 thumbs up of love. Maraming salamat. So guys, keep going lang. Yung mga hindi pa nakaano dyan, isdain nyo na lahat. Ayan. From Kuya Tutu Kuwait, Mami Sel, asalamu alaikum. Galing na ako sa bahay mo. Ayan. Asalamu alaikum. Ano na si Kuya Tutu Muslim. Alaikum. Malaikum salam. Alam. Nagpa-practice Kuya Tutu eh. Ang hirap. Ano ba naman tong salamin ko? Hindi ko na kayo makita. Ano pa siya. Nagpapasaway. Ay, dito. Okay. Ayan, Balasanos Justin, hello host, Yahoo Push, ayan. Ayan guys, if you are not connected to Balasanos Justin, nandito po siya sa bahay, so kindly be connected to her. Ayan, so may I say, so is grade 8 na po si Balasanos Justin, she has 823 bananas, so go, let's go and be positive. Ayan, sabi ni Miss Justin, hello sa lahat. Dan Thumbs Yahoo. Yes. Thank you for the love of thumbs up, Miss Justin. Okay. So guys, if you are not connected to Miss Justin, Balazanos, Justin, check her channel and be connected. So Miss Justin, we have 3 monetized channel at this moment. That's Dad Edit TV, Ma'am Lauren Lelcosina, and Jessica Watford. They are all monetized channels. So if you are going to visit their channel, don't skip the ads. Okay, so guys, do the right thing.
let's grow and be positive. Spread the love that lasts a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. Ayan, magmahalan kayo dyan. Ayan, mail her, madam. Ay, ayan, so sorry, Mr. Balasanos Justin. So, lalaki pala siya, sorry. May yung anak kasi ng ano namin, ng friend namin is Justin din ang name, girl siya. So, I'm so sorry, Mr. Balasanos Justin. Ayan. Noel B. Vlogs, Mami Zelda na po. Ayan, thank you. Ayan, kabayan, si Mr. Balasanos Justin. If you are not connected to him, be connected. Ayan. Balasanos Justin, tutok Kuwait, Yahoo, hello there. Ayan. So, anuhan sila, nagkita-kita dito. So, thank you. Ayan, Kuya Tuto, if you are not connected to Mr. Balasanos Justin, maging konektado na tayo para magsama-sama. Magsama-sama na tayo, sorry. Dumighay ako sa kaiinom ko ng ano, nito. Ayan. Ang tawag dito, passion fruit juice. Ayan. Sabi ni Noel B. Blancs, Balasanos Justin, going na ako sa'yo. Ayan. So, sabi niya, shout out, push. Ayan. So, i-push natin siya para for her road to grade 9. Ayan. Mr. Balasanos Justin, Madam Yahoo! Push! Ayan. So, push. Ayan. Mami Sel, hello sa lahat. Ayan. Big shout out to Mami Sel. Yan, guys. So, we have a newcomer, Mr. Balasanos Justin. If you are not connected to him, kindly check his channel and be connected. So, shout out ng bongga sa aking 9 million viewers and thank you for my 33 million thumbs up of love. Maraming salamat. Ayan. Still in the house, Richard Tiger, the storyteller. Nandito pa rin siya, Mr. Balasanos Justin. Richard Tiger, the storyteller is a monetized channel, guys. So don't forget, don't skip the ads. So that we can support them na hindi natin i-skip ang ads para yun lang, kunting support lang natin sa kanila kasi pag tayo naman ang na-monetize, ganun din ang gagawin sa atin. Okay? So, thank you so much. Ayan, Tutu Kuwait, Balasanos Justin, Yahoo na tayo. Ayan. Balasanos Justin, naka-jacket na ako. Yes, may pa-jacket si host. Balasanos Justin, Yahoo, push. Mami Sel at Balasanos Justin, hello, big shout out. Ayan. Balasanos Justin, Mami Sel, Yahoo. Ayan. So, thank you so much. We have still in the house the 8 million viewers and my 33 thumbs of love. Maraming salamat sa mga pagmamahal niyong pinapaulan niyo sa akin, guys. Maraming salamat. Ayan. So, magmahalan kayo, guys. So, we have Richard Tiger, the storyteller, Dad Eddie TV, Ma'am Lauren Lalcosina, and Jessica Watford. There are the 4 monetized channels na nandito ngayon sa live stream ko. Maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta nyo. So guys, mahalin nyo sila. Mahalin nyo sila. Ang mind setting natin, ibahin natin ang mind setting natin. Baka mayroon na naman ang mind setting nila ay hindi magbabalik. But still, kahit monetize na yan, they will hug you back. Ayan. So, thank you so much, guys. We have 10 million viewers and 33 thumbs up of love. Big shout out to my 10 million viewers. Thank you. Ayan, so let's grow and be positive. Ayan daw the writing, guys. Sabi ko nga, we are not in a hurry. So we have to learn how to wait and understand to each other. Okay? So, tamang nood, tamang bakas, at tamang topic lang tayo. Ayan, magmahalan tayo.
Hindi yung ibigay niyo yung pagmamahal na nagla-last lang sa isang araw. Bigay na natin ng todo yung pagmamahal na magla-last in a lifetime habang nabubuhay ang whitey world. Okay, so let's grow, and be positive. Big shout out to you, Mr. Balanos Justin. Ayan. Kain tayo, madam. Yes, thank you. Thank you, maraming salamat. Kain ka lang din, Mr. Justin Balanos. Ayan. Big shout out also, Mami Sel, Kuya Tuto Kuwait, Mr. Noel B. Vlogs. Ayan. Richard Tiger, the storyteller. Thank you. Dead Eddie TV. Uh, kudos to you, bro. Maraming salamat. Ayan. So, also to my friend, Gara Dishes with Love, thank you so much for all the support. Ayan, maraming salamat. Ayan, sino pang hindi ko nabasa? Ayan, si Mami Sel, nabasa ko na si Mami Sel. Ayan, nandito din, Baguio Boy, James Ramos TV, thank you. So, maraming salamat. Ayan, tayo nang magpadami pa. Ayan na, Noel B. Vlogs. Pona Balasanos Justin, dan na. Oh, dan na daw sa'yo si Noel B. Vlogs, Mr. Justin Balazanos. Ayan. So, still we have the 8 million viewers and the 33 thumbs up of love. So, thank you so much, guys. So, sa mga hindi pa nag-thumbs up dyan, huwag niyo kalimutan si Ate Host na mag-thumbs up kayo. Thank you so much. Dan po yan. Okay. Sige, okay. So, dan na. Dan na sa'yo si Noel B. Vlog. So, guys, go, go, go. Let's grow and be positive. So, we have marami pa tayong so kalahating oras pa tayo. Go na natin. Push na natin. Ayan, si Mr. Justin Balasanos Justin. Kung hindi nyo pa siya kayakap, kapamilya, ampunin nyo na ng bongga yan. Ayan. So, para makadagdag tayo sa kanyang road to grade 9 na binubuno niya ngayon. Ayan. So, Kuya Tuto ko, wait, magluto. Host, magluto muna ako. Sige po, Kuya Tuto, thank you. Magluto ka. Ayan, Balasanos Justin, guys, kain pa ako ha. Hey, later, Yahoo, push me. Thanks po. Ayan. So, kakain daw muna siya. Si Kuya Tuto magluluto pa lang. So, go ka lang dyan, Kuya Tuto. Maraming salamat sa suporta mo. Pag may time ka talaga, you are always be here on my live stream. Kaya, salamat Kuya Tuto Kuwait. At masaya ako dahil nakita ko na talaga namang pinagsikapan mo ang iyong bananas. Kaya, go mo lang yan. Push na yan, Kuya Tuto. Ay, yan. Sabi ni Noel B. Vlogs, Manay, pahinga na ako kasi may pasok pa bukas. Sige, thank you, kabayan. Maraming salamat at yung support mo talaga sa akin ay nandito palagi ka pag nagla-live stream ako. So, maraming salamat. Total naman 30 minutes na lang ay magtatapos na din ako. Okay? So, tatapusin ko lang na mabuo ko yung 4 hours. Then, I will end up on my live stream. So, thank you so much. Bukas naman, sabi ni Mr. Yes, bukas naman, kabayan. Okay? So, good night and have a nice sleep. Ayan. So, ingat lagi. Ayan. Maraming salamat sa iyo, kabayan. Maraming salamat. Okay. So, ayan guys, okay lang naman sa akin. Basta ako nandito lang naghihintay sa inyo. Ayan, bye-bye. Okay po, bye-bye. Good night. Good night, Mr. Noel B. Vlogs. Ayan, kabayan, maturog ka na. Sige na po. Tapusin ko lang ito bago din ako magtulog. At pag hindi pa ako nakatulog, mangingisda din ako. Ayan. So, thank you. Good night. Bye-bye. Bye, kabayan. Maraming salamat. Ayan. Shout out pa rin sa 7 milyon na nandito pa rin. Big shout out to all of you guys. Ayan. So, magsama-sama pa tayo. So, we have 30 minutes more to go, guys, before I end my live stream. So, go lang tayo. Let's go, let's grow, and be positive. Still in the house, Dad EDTV. Thank you. Kudos to you, bro. Maraming salamat. Support all the way ka talaga. Maraming salamat.
Ayan. So, dito pa rin tayo guys, may 30 minutos pa tayo para kung hindi sino pa ang hindi niyo na nayakap, yakapin niyo na at magbakas lang ng tama, tapikin ng tama at panoorin ang kanilang movie ng tapos, okay. So, maraming salamat, okay. Mag-isda na kayo, 7 milyon pa. Yung mga nandiyan na nandito sa akin kanina, 'pag binakasan niyo yan, for sure they will hug you back the time na nagtapos na sila sa trabaho nila or pagkagising nila. Yung mga nasa Pilipinas, pagkagising nila talaga namang nagsusukli sila. So, go lang tayo guys. Lamig. Inom ulit. Okay, so good night to everyone. Sa lahat ng matutulog na, good night. Ayan, so andyan si Justin. Ayan. Bahala na kayo diyan kay Justin, ano niyo, mahalin niyo. Ayan, Lisa Soberano and illegal vlogger. Yes, host. TY din po sa'yo. Ayan. Thank you talaga, Daddy TV. Diba sabi nga, kung nagtanim ka ng kagandahan ng loob sa kapwa mo ay susiklian pa ng higit pa sa pinakita mo sa kanilang kabutihan. Kaya ganun lang, diba? Give and take tayo, guys. Yung mga taong hindi ka iniwan on your journey, treasure natin yan. Hindi lang sa white yung pagkakaibigan mo, malay mo, nagkasalubong kayo. Ako si Dad Edit TV, ay ako si Bicolana, ako vlog. O diba, nagkasalubong? Kung saan mall o saang lugar o at least, 'di ba? May na-build up na mga friendship. Ayan. So, ganun tayo, tulungan tayo. Ayan. So, illegal vlogger, Lisa Soberano, Enrique Hill, and Gamsa Hamida is no other than Dad Edit TV. Ayan. So, Balasanos Justin, that's Dad Edit TV. So, pag hinag mo si Dad Edit TV, don't skip the ads kasi monetize na po ang channel niya. Ayan. So, para matulungan ka sa banana mo, unahan mo si Dad Edit TV kasi he is at work mode siya at this moment. So, guys, unahan nyo na lang si Dad Edit TV, but don't skip the ads. Ang sarap ito. Ito yung passion fruit. Masarap. Ayan. So, still we have the 6 million viewers. Ayan. Siyempre kasi natulog na sila, lalo yung mga taga Pinas. Matutulog na sila. Kaya nandito pa rin tayo. Go lang tayo guys. Ayan. So, Justin Balasanos, kung gusto mo, unahan mo na sila and they are all legit friend of mine na nandito lahat. Basta nagtamang nood, tamang bakas ka. Ayan, ganyan ang pangbabanana. Kung may time ka manguna, unahan mo na. Ayan, so thank you. So, Balarasanos, Justin, Lisa, Sobrano is Dad Edit TV. If you are not connected to Dad Edit TV, monetize ang channel niya. Huwag niyong skip ang kanilang ads. Tapos, nandyan din si Richard Tiger, the storyteller, monetize din ang channel. And Jessica Wattsboard, ay, ano ba yun? Jessica Wattsboard. Then, Ma'am Lauren Lil Cosina. So, thank you so much, guys. So, tatapusin na lang natin ang ating live stream. Ayan. So, thank you. Success ang 4 na oras. Okay. Nakapag-4 na oras ako. So, for ilang days din akong hindi ako nag-live stream. So, sulit na sulit din. Ayan. Balasanos Justin. Lamig ng panahon, madam. Yes. Ang mas malamig sa Bagyo. Mas malamig dito sa Bagyo. Kung kailangan mo tatluhin ang suot mong damit, tatluhin mo na pag ganitong buwan. Malamig talaga dito. So,
Ayan, masarap ang klima dito kaya hindi mo na kailangan gumastos ka ng aircon, 'di ba? Kasi malamig na. Pero 'pag nauwi ako ng probinsya, iba na yung pakiramdam ko kasi nasanay na ako na malamig ang ano, kaya nagpapaampon ako sa aking tiyahin. Do'n ako nag-i-stay sa kanya kasi maki-aircon ako, sabayan ako do'n sa kanya dahil may aircon. Ayan, thank you. Maraming salamat talaga sa inyo, guys. So, ayan naka-success tayo ng ilang ano 'yun, nakapag-success tayo ng 4 na oras. So, 35, 40, 50, 60, so 25 minutes na lang. So, go lang natin guys. Maraming salamat. Go, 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 go lang natin na matapos. Ayan, kung sino pa ang hindi niyo diyan naiyakap, yakapin niyo na. Ayan, lamig nga, lamig nga. 'Pag madaling araw dito 'yan, 'pag madaling araw niya mas malamig, mas lumalamig. Ayan. So, thank you so much, maraming salamat sa mga sumuporta sa akin ngayong gabi. Thank you talaga guys. Ayan, bukas mag-livestream ulit ako, ayan, 'di ba? Kasi may time naman na makapag-livestream tayo. Pero 'pag hindi, ayan, mag-ano tayo ng mga movie natin na edit-edit ng konti para may mai-download tayo. So, gano'n lang ang life, go lang tayo 'pag may panahon ka. Wala kang panahon mag-livestream, mag-ano ka lang ng mga maida-download mo para 'pag na-monetize ka may mapanoorin sa'yo ang mga viewers. Ayan, so we have 3 million na lang ang nandito sa bahay. So, thank you guys doon sa mga nauna na natulog na dahil naintindihan natin yun. Lalo yung mga taga Pinas, kailangan na matulog pero ako gising pa. Ayan, pag hindi ako inantok kasi parang ang gabi ko, naging araw ko na simula nung nag-YT ako. Ang araw ko ay umaga, ang araw ko gabi, at yung gabi ay naging araw ko, parang ganyan na. So, nagigising na lang ako 4:00 minsan ng hapon, 4:00 or 2:00 ganyan. 'Pag may lakad, maaga, siyempre. So, still we have 5 million. So, thank you for the 6 million, dumami pa. Kuya J Vlogs, Kuya J Vlogs, hi guys, mamaya balik ako dito, dinaan ko lang mga friends ko na ang LS para itamsak. Yes, thank you Kuya J. Ayan Kuya J, we have ilang minutes pa tayo. So 22 minutes pa tayo. May 22 minutes pa. So ayan, nandiyan si Balasanos Justin. If you are not connected to Balasanos Justin, be connected to him. Ayan, mag-friend-friend kayo. Pinoy pang host, out na po ako. Antok na, salamat po. Yung mga dinikitan ko, wait ko na lang po kayo. Salamat. Ayan, so, nakailan ka, Mas Pinoy pang? 88. Ayan, so hopefully makaano ka na mamaya pag nagbalik So, thank you so much. Pinoy pang host, out na ako. Antok, salamat po. Hindi na to, wait mo lang. Yes po, siguro mamaya pa yun mag-ano sa'yo, Miss Pinoy pang. Thank you so much din. Maraming salamat at hanggang bukas po ulit. Hanggang sa araw-araw magkita tayo. So, God bless po. Maraming salamat at ingat po parate. Ayan, see you tomorrow. Maraming salamat again. Ayan, walang sawang pasasalamat sa inyo dahil very supportive kayong mga kaibigan. Ayan. So, sabi ni Balasanos Justin, Kuya J, hello. Ayan. So, maraming salamat, Miss Pinoy Pang. Bye-bye. Ingat po palagi. Nagkita po ulit tayo bukas. Ayan, sige po. Sige po, nakalimbang naman po ang kampana niyo sa akin. Yes po, thank you. Ayan, kung hindi ka man graduate ngayon ng ng grade 4,
hopefully bukas madadagdagan natin ng sobra pa yan, ha. Kasi siyempre nagkasabay-sabay lang ng LS kaya thank you, maging positibo lang tayo, walang sukuan 'to. Okay, so bye-bye Miss Pinoy Pang, maraming salamat. Ayan, so guys, still we have 20 minutes more to go and puwede na kayo mag-ano diyan, magyakapan pa sa mga hindi niyo na yakap. Ayan, so thank you so much guys sa mga sumuporta sa akin ngayong gabi, maraming salamat. As always naman silang nakasuporta sa akin, maraming salamat. Ayan. So go lang tayo hanggang matapos ang live stream ni host. Maraming salamat sa inyo guys. Ayan, Balasanos Justin and Kuya Jay is in the house. Thank you. Magmahalan kayong dalawa, kung sino pa ang hindi sa inyo, mag-unahan na lang kayo. Kasi pag gusto mo talaga na makabanana, unahan mo na sila. Tapos i-shoutout nyo na lang dito kung tapos na kayo or ano, para at least mas mabilis. So, ayan. 20 minutes na lang. Yehey! Naka-success ako 4 hours ako ngayon. 4 na oras ako ngayon. Thank you. Maraming salamat sa pagsama sa akin. Ayan, si Dad Eddie TV. Thank you so much to you, Dad Eddie TV. Ayan. Maraming salamat. Balasanos Justin, Madam, 2% na lang ako. Hehehe. Okay lang. Okay lang, patamsak na lang ako. Baka malubat ka. Ayan. So, guys, kung sino pa ang nandyan at hindi pa konektado kay Balasanos Justin, ihag nyo na, 2% na lang daw siya. 2%. Ayan, thank you. Napagod ako magsalita sa naka-6 na oras ako ngayon, kanina 2 oras. 2, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so ayan. Tapusin na lang natin ito. Antayin ko matapos. Hindi pa ako kumain. Okay. Okay. So, we have 6 million viewers still in the house. Thank you. Maraming salamat sa pagsama nyo sa akin. Ayan, maraming salamat. Ayan, Richard Tiger, the storyteller is live. Ayan, so live na si Richard Tiger, the storyteller. So, ayan, so pwede tayo pumunta sa kanya after our LS kasi masupport naman siya. Richard Tiger, the storyteller. Maraming salamat. Ayan, so we have ilang minutes? 10 minutes na lang. Ayan, so tapusin natin. Magtapos lang tayo ng ating live stream para makasupport din tayo dun sa mga sumuporta sa atin. So, thank you Ma'am Lauren Lalcosina. If you are still there, thank you so much Ma'am Lauren. Dad Eddie TV, maraming salamat sa iyo talaga. Ayan, so sa lahat na nandito at sumuporta, maraming salamat din sa inyo. Gardening, Richard, Skinny Boy, yan, thank you. DJ Hato, Mr. Yushun Doc, thank you.
Ayan, so sila yung mga ano talaga, kahit mga foreigner sila talagang 'pag nag-support sila, basta nakita nilang livestream nandoon. Tapos minsan makikita niyo na lang nagko-comment sila sa mga videos natin, pini-play nila. Gano'n sila ka-ano, 'pag sinuport ka nila. So, thank you so much. So, Richard the Tiger the Storyteller is live. So, kung gusto nyo mangisda, puntahan nyo din po siya para makasupport din tayo. So, ayan. Meron pa tayong 45, 50, 15 minutes. 15 minutes pa tayo, guys. Aha. So, tapusin na lang natin ito. Tapusin na lang natin ito. 45, 50, 60 is 15 minutes pala. 15 minutos na lang. Ayan. So, sino yung hindi ko na anuhan? Chow Cha. Si Chow Cha is ano pa lang siya. Kunti pa lang eh. Kasi kanina nasa ano pa lang siya. Hinaan mo nga kunti. Ayan. So, ayan. Mag-ano tayo. Oh, so. Sorry. Ayan. Si Doms Ox na. Ayan. Chow Cha. Ayan. So, thank you. 10 minutes. So, big shout out to my 6 million viewers still in the house. Ayan. So, naka-BGL lang yung mga 6 ko dyan kasi nandyan yung mga ano ni Dad EDTV na 4 plus Gara Dishes with Love and Joms Ramos TV. Thank you. So, maraming salamat. Medyo na late lang si Justin kasi kanina live silang lahat na umano dito. Kaso na late ka ng konti. So, hopefully tomorrow makadagdag ang banana mo. Pero may dumikit naman na sa'yo. Si Noel B. Vlogs. Ayan. So, thank you to still in the house, the 6 million viewers. Thank you guys. Ayan. Sinamahan nyo ako till the end. Thank you. And, big thanks to Dad EDTV as always. Ayan, si Dad EDTV. Till the end of my live stream, he will also be here talaga till the end. So, thank you. Kudos to you, Dad EDTV. Thank you so much. Maraming salamat. For this 50. So, 10 minutes more to go. 10 minutes. 10 minutes. Minutes. 10 minutes more to go. Oh my God. Ay, yeah. So, shout out sa iyo, Mr. Balasanos Justin. Okay, thank you. Maraming salamat sa inyo. So, still I have 6 million still in the house. Thank you. Maraming salamat. Ayan, baka may hindi pa nagtamsak. Tamsak nyo na si host. Ayan. Meron na lang tayong 10 minuto. Mga ano din. So, thank you so much. 6.8 yata ako. 1,168. Ayan.
So, grade 8 na si Justin. So, maybe mga ilang ano ka pa, kung tututukan mo yan at ano ka, diskartehan mong unahan lalo 'pag alam mo na pinu-push ng ano, ng tawag dun, yung 'pag nasa live stream unahan mo sila ta's shoutout mo pagtapos ka na. Pasok yan. Into 1 week, 2 weeks, tapos mo yan, banana mo. Kasi nasa grade 8 ka na. Mhm. So, ayan, 10 minuto. Tapusin natin ang 10 minuto. So, na-late ka lang talaga ano, Justin. Siguro kung naano-ano ka di mga nasa 800 ano ka na siguro ngayon. Kasi madami kanina. So, okay lang, bukas na lang. Tsaka palubat ka na rin kasi sabi mo 2% ka na lang kaya bukas na lang, bawi ka bukas. Bawiin mo na lang bukas. So, still 7 million viewers. Thank you. Okay, so 10 minutes more to go, guys. And I will end my live stream. Ayan, Yahoo! Ayan, nag-Yahoo si Justin, wala ng ano, bali ano na lang 7 pero 4 yung ano diyan ni Dad Edit TV, yun si Liza Sobrano, Enrique Hel, Gambahasin ano, Gambahas Miss Hamida ano, tapos si illegal vlogger. So, 4. Nandiyan si Joms Ramos. Gara Dishes with Love. Ayan. So, ayan lang. Tsaka ikaw, pampito kanina. So, nawala ang isa, wala na siya. So, ayan. So, we have 9 minutes more to go, guys. Ayan. Hintayin ko magtapos. Then, kuklose ko na yung live stream. So, Justin, bawi na lang kami sa'yo bukas. Ilan ka ba, Justin? 8:22 na. Oh, at least, nadagdagan ka din. Okay, so thank you so much. 9 minutes. So, ayan na, patapos na, malapit na. Ray Cafe is the good place for my teacher. Okay. Hindi pa. 8 minutes pa. Tapusin ko lang para sakto 4 hours. Na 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 na. Ayan. I-ano ko lang.
Ayan. 5 minutes more to go, guys. Ayan, so walang sawang pasasalamat sa mga sumuporta sa live stream ko. Yan, lahat ng 6 na andyan pa, maraming salamat. Boss sa Diklakay, ayan, Dad Edie TV, thank you. Maraming salamat sa inyo. So, tapusin ko lang, 5 minuto pa. Ayan. Justin. Nalubat na si Justin. Ayan. So, kailangan ko kasi magbawas ng mga moderator. So, thank you. Ayan, so 4 minutes more. 4 na minuto na lang. So, 8 million. Ayan, so dumagdag 8 million ulit. Thank you. Maraming salamat. Ayan, sabi ni Joms Ramos TV, Balasanos Justin Dan po. Ayan. So, ayan, Sister Reds, Joms Ramos TV. 4 minutes na lang, i-close ko na ito. Tapos na ang ating pamamayagpag. Bukas naman. Ayan, shout out to you, Mr. Balasanos Justin. Joms Ramos TV is done to you. Ayan, so nalobat yata siya kasi sabi niya 2 minutes na lang ang ano niya. Ang kanyang ah cellphone kaya baka na ano siya. Ay, ang lamig. So, 3 minutes. 2 minutes. 2 minutes. Minute. Ayan. So, Joms, thank you Maraming salamat sa iyo. Bakit yung Jomel Ramos TV mo, hindi mo na, Jomel Ramos channel mo, hindi mo na inano? Pinorso? Sayang no, nakabanana ka dun. Ay, pangalawang channel niya. Akala ko nag-change lang siya ng pangalan. Hindi pala. Okay. So, 2 minutes more to go, guys. Ayan. So, salamat. Magkita-kita ulit tayo bukas. Bukas na naman tayo magkita-kita. So, maraming salamat talaga. So, hindi na natin akalain noon na marami palang pumunta. So, sa mga na-late, gaya ni Justin Balasanos, magkita ulit po tayo bukas. Maraming salamat at kahit papaano nadalaw mo ako sa live stream. Maraming salamat sa iyo. Dad Edie TV, thank you. Maraming salamat. Gara Dishes with Love, salamat din sa iyo. Ayan. So, andyan pa rin si Bagyo Boy. Shout out, sabi niya sa lahat. So, ayan. So, 1 minute more to go, guys. So, ayan na. 1 minuto na lang. Ayan. So, ayan. Balasanos Justin dapat nadagdag pero nabawasan tuloy. Dapat nadagdag pero bakit nabawas? Hindi ko alam kung anong nangyari sa'yo. Baka may pinuntahan kang ano or sino ang umano sa'yo dito. Di natin alam, Justin. So, hindi natin alam kung sino ang hindi nag-ano sa inyo. Ayan, so sorry. Hindi kasalanan ni host kung ano man, kung sino ang nag-ano sa'yo. Pero, ayan, nag-shoutout sa'yo si Jomal Ramos TV. So, hopefully, ang comment, sino ang nag-comment ng spam? 8:23 ka naman. Ayan Kanina kasi 8:22 ka.
So, 'pag ang comment na-spam ang comment, 'pag lalo ang comment, "Hi, hello, padikit, new subscriber," i-delete niyo na 'yan. Pero ang comment is naaayon sa ano, sa video na pinanood pero napunta sa spam, i-ano niyo, i-approve niyo para babalik siya doon sa ano. Kasi tinapi kayo, although na-spam lang yung comment nila. Makikita niyo naman sa mga video niyo kung full pinanood talaga ng buo, 'di ba? Kasi nagre-red red sila lahat, 'yun gano'n. So ayan, so nagbawas ako ng moderator kasi ano, parang naaano ako, sinasabi dito na too much, kaya nagbawas ako ng moderator. Ibawas ko lang yung mga ano, ayan. So sige, Justin, sana'y, ano 'pag 'pag ang comment is spam po na ang mga comment ay gaya ng new subscriber, padikit, pabalik, i-ano mo na 'yan, i-delete mo na, ayan. Puwede naman ulitin, sino ba 'yun? Sino ba yung nag-comment sa'yo? Baka nandito pa. Kaya nga yung comment 'di ba, kung ang comment na basura i-delete mo na. Hayaan mo na wala siyang comment as long as na tinapi ka niya, kasi nakita ko naman sa banana mo dumagdag ka, eh. Ayan, so ang nag-shoutout sa'yo si Jumel, tapos sino pa yon, si Mr. Noel B Vlogs, parang gano'n nag-shoutout sa'yo kanina. Mm. Okay, so guys, magpapaalam na ako, Mr. Justin, Balasanos, kung may time ka bukas magkita ulit po tayo, ayan. Para at least, kasi ako 'pag nagla-livestream ako lagi kong pinapaalala lalo na marami tayong baguhan ngayon sa YT, na talagang nag-i-start pa lang, hindi nila alam kung ano ba ang tamang pagbakas at pagtapi, kaya kailangan natin ulit-ulitin 'yan. So, hopefully bukas makabalik ka at para maitama 'yan lahat na sinasabi mong na-spam yung comment mo, para at least baka bago ang tumapik sa'yo, kasi mayroon ako dito 5. 5 ang nandito sa loob ngayon ng livestream ko na mga talagang as in kakasimula pa lang nila sa YT. Kaya so, pasensya ka na sa ganiyang, pangyayari, hindi ko din alam at hindi ko actually kasalanan na may ga na ano, kasi mag-a-update pa 'yan, hindi pa 'yan ano, baka pagka-umaga and baka pagka-umaga talagang nabawasan ka talaga or talagang may dumagdag. Pero sabi naman talaga ng mga big YouTubers hindi pa nag-a-update kasi 'yan. So, bukas pa 'yan, 'di ba? So, nag-a-update kasi ang YT, in between 3 to 4 PM Philippine Time. Kasi lagi ng hapon, 'yun ang ano, update, 'yun. So, Philippine Time siya ng in between 3 or 4 PM. Ayan. So, PM ang sinabi ko. Ayan. So, thank you. Maraming salamat at, Daddy TV, thank you so much. Ma'am Lauren Lel Cosina, thank you so much din po sa'yo. Maraming salamat guys. So, magkita-kita po ulit tayo bukas. Naka-bell naman po ako sa inyo, makikita niyo ako. So, thank you so much. Once na nag-live ako, alam niyo naman po. So, thank you. Bye-bye. Good night and have a nice sleep. Thank you.